Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bogno. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Paitang 8, Ginang Dayan Di Kapulong, sumasahing papawid dito sa bayan ng Herona, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na isasagawa ang angkop na kilos
upang mapaunlad ang pakikipagkaibigan. Natitiyak kung kayo ay handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating aralin para sa araw na ito. Siguraduhin maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Para sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay mga kilos na magpapaunlad sa pakikipagkaibigan. Ngayon, bago tayo dumako sa ating pinakapaksa, ay may inihanda akong gawain hinggil sa nakaraang module bilang tanda na may lubos kayong pagkatuto. Alam kong kayang-kaya nyo ito mga anak. Ngayon pa lang, binabati ko na kayo. I-comment ang inyong sagot sa comment box at para sa mga nanonood sa telebisyon at radyo, isulat ang inyong sagot sa mga sagutang papel ninyo. Handa na ba kayo? Kung gayon, umpisahan na natin. Para sa panuto, ang gagawin lamang ninyo ay isusulat ang check kung ang mga babanggitin kong pahayag ay tama at X kung ito ay mali. Base sa paksang tinalakay natin noong nakaraang talakayan. Para sa unang bilang, ang ating kaibigan ang ating masasandalan sa oras ng kagipitan. Ano ang inyong sagot para rito? Check o X? Ang tamang sagot para rito ay check. Ikalawang pahayag. Ang kasamaan ay isang katangian na nagpapakita ng pagtulong sa mga nangangailangan. Check o X? Ano ang inyong sagot? Kung ang sagot ninyo ay X, magaling mga anak. Ikatlo, na ipapakita mo ang pagmamahal kapag kinakamusta at inaalala mo palagi ang iyong kaibigan. Check o X? Ang tamang sagot ay check. Ikaapat na pahayag. Ang pakikipagkapwa ay ang pagkakaroon ng mabuting ugnayan sa ibang tao. Ano ang inyong sagot? Ang sagot dito ay tama, kaya check ito. Ikalima, pinapahalagahan mo ang inyong pinagsamahan, kaya ikaw ay natutong magpatawad. Check o X? Ang tamang sagot ay check. Ngayon, dumako na tayo sa ating pinakapaksa, mga kilos na magpapaunlad sa pakikipagkaibigan. Masarap mabuhay kung maraming kaibigan. Iba't ibang ugali ang makakasalamuha. Pero iba pa rin talaga kapag nakatagpo ka ng isang tunay at matalik na kaibigan. Minsan may mga bagay na hindi napagkakasunduan, pero hindi pa rin natatawaran ang sayang nadarama ng isang tunay na pagpapahalaga. Marami mang pagkakaiba at pagkakatulad, ngunit ang pinakamahalaga rito ay ang pagiging totoo sa isa't isa. Sabi nga ng isang anonymous author, ang tunay na kaibigan ay hindi nakatatanggal ng problema. Ang tunay na kaibigan ay hindi naglalaho kapag ikaw ay may problema. Biyayang lubos ang magkaroon ng tunay na kaibigan. Sa buhay nating puno ng suliranin, bihira ang makatagpo ng totoong taong maaari mong sandalan sa hirap at ginhawa, sapagkat hindi lahat ng ating nakilala ay tunay na kaibigan. Kaya naman, kinakailangang kilalanin nating mabuti ang tao at alamin natin ang katangian nito. Sa ating episode, ating tatalakayin ang mga angkop na kilos na kailangan upang mapaunlad ang pakikipagkaibigan. Ano-ano kaya ang mga kilos na ito?
Paano kaya makatutulong ang mga ito sa magkakaibigan? Ang pagkakaibigan ay hindi lamang isang simpleng relasyon. Bagkus ito ay malalim na pagsasamahan. Ito ay dapat na sinusuring mabuti sapagkat hindi lahat ng pagkakaibigan ay totoo. Ito ay dapat na bunga ng pagmamahal at pagpapahalaga sa isang taong nakilala mo ng minsan at hindi mo lubos akalaing magkakaroon ng malaking bahagi sa iyong buong pagkatao. Malalim na talakay sa ating mga nakaraang aralin ang halaga ng pagkakaibigan at ang benepisyong makukuha rito. Mahalaga na ang pagkakaibigan ay lakipan ng iba't ibang sangkap o angkop na kilos upang higit na mapagtibay ang ugnayang magkakaibigan. Ang ilan sa mga angkop na kilos o sangkap sa pagkakaibigan ay presensya, paggawa ng bagay ng magkasama, pag-aalaga, katapatan, kakayahang mag-alaga ng lihim, at pagiging tapat. Pag-unawa sa nilalaman ng isip at damdamin ng iba, huwag manghusga at tanggapin ang kahinaan ng kaibigan at pagkilala ng utang na loob. Ang una, presensya. Ang pagkakaibigan ay lumalago dahil sa presensya ng isa't isa. Ang magkaibigan ay nangangailangan ng panahon na magkasama, pisikal man o virtual. Iba ang kasiyahan na nararamdaman kapag alam mo na ang iyong kaibigan ay palaging nariyan, lalo na sa mga panahon na kailangan mo siya. Katanggap-tanggap na maaari ding iparamdam ang presensya sa pamamagitan ng sulat, tawag sa telepono o sa pagbibigay ng regalo. Ikalawa, paggawa ng bagay ng magkasama. Maraming pagkakaibigan ang nagsisimula sa pagitan ng mga taong naglalaro o gumagawa ng magkasama. Ang paggawa ng maraming bagay ng magkasama ay daan upang magkaroon ng magkaibigan ng oras para sa isa't isa. Halimbawa, ang dalawang tao na laging magkasama sa paglalaro ng basketball ay maaring makabuo ng pagkakaibigan dahil makikita na mayroong isang bagay na kanilang parehong gusto o kinagigiliwang gawin na magiging daan upang sila ay lalong maging malapit sa isa't isa. Sa mga ganitong pagkakataon ay magkasabay nilang pinahahalagahan ang bagay na kanilang kinahihiligang gawin. Ang ikatlong angkop na kilos o sangkap sa pagkakaibigan ay ang pag-aalaga. Sa pagitan ng magkakaibigan, ang pag-aalaga ay nangangahulugang pagtulong sa kaibigan sa kanyang pag-unlad o paglago. Ito ay lumilitaw sa mga gawaing nagpapakita ng mainit na pagtanggap at pag-aaruga na ginagawa sa isa't isa. Mahalagang maunawaan na ang pag-aalaga ay hindi nangangahulugan ng paggamit sa isang tao upang matugunan ang sariling pangangailangan. Ang pag-aalaga ay proseso ng pagtulong sa kaibigan na siya ay lumago at makamit ang kanyang kaganapan at hindi upang siya ay sanaying maging palaasa. Halimbawa, kapag hindi mainam ang sitwasyon para sa isang kaibigan, kapag mababa ang pagpapahalaga sa sarili, nariyan ang kaibigan upang tulungan siyang maitaas ito. Kapag labis ang lungkot at dalamhati ng isa, dapat nariyan ang kaibigan upang siya ay pasayahin. Ang susunod ay ang katapatan. Ang katapatan sa pagkakaibigan ay hindi nangangahulugan ng ganap na pagbubukas ng sarili sa kaibigan. Ang katapatan ay hindi nararapat na sumasalungat sa pagiging pribado ng buhay ng isang tao. May mga pagkakataon kasi na nagagamit ang negatibong katangian
o karanasang pinagdaanan na naikwento sa isang kaibigan upang sirain ang isang tao sa pagkakataong ang magkaibigan ay maghiwalay dahil sa hindi pagkakaunawaan. Nagiging suliranin minsan ang pagtatakip sa katotohanan dahil lamang sa takot na masaktan ng kaibigan. Mas doble ang sakit na maidudulot ng pagtalikod nito sa katapatan. Ikalima, ang kakayahang mag-alaga ng lihim at pagiging tapat. Ang isang tunay na kaibigan ay nakahandang ingatan ang lihim ng isa pa. Mahalaga ito upang tunay na makuha ang tiwala ng isang kaibigan. Tunay na iingatan ng isang tao ang isang kaibigang may pagtitimpi na ibahagi sa kapwa ang mga bagay na alam niyang nararapat na manatili lamang sa kanya dahil siya ay pinagkakatiwalaan. Ang pagiging tapat naman sa kabilang dako ay nangangahulugang pagiging handa na ipaglaban ang kaibigan at ang pagkakaibigan at pagpapanatili sa tabi ng kaibigan kahit pa ang lahat ay tumalikod sa kanya. Halimbawa, ang isang bata na anak ng isang taong nasa bilangguan dahil sa isang krimen ay kinukundina ng ibang tao. Nilalayuan dahil sitwasyong hindi naman siya ang may kagagawan. Ang tunay na kaibigan ay lumalapit, lalo na sa panahon ang lahat ay lumalayo. Dumako naman tayo sa susunod. Pag-unawa sa nilalaman ng isip at damdamin ng iba. Ang pag-unawa ay nangangahulugang paglagay ng sarili sa sitwasyong kinalalagyan ng kaibigan. Ito ay nangangailangan ng malinaw na komunikasyon o ugnayan. Halimbawa, ang isang taong galit ay maaring may masabing masamang salitang maaring makasakit sa iyong damdamin. Ngunit kung uunawain na ang taong galit ay may nasasabing hindi naman niya tunay na nararamdaman at lumilitaw lamang na bunsod ito ng galit, maaari itong baliwalain o palipasin upang hindi na lumalim at maging sanhi ng pagkasira ng pagkakaibigan. Hindi nararapat na magsalubog ang matinding damdamin. Kailangang matuto ang isa na manahimik at magtimpi sa panahong ito ay kailangan. Ang sumunod ay ang huwag manghusga at tanggapin ang kahinaan ng kaibigan. Mahalaga rin sa maunlad na pagkakaibigan ang hindi paghusga at pagtanggap sa kahinaan at kalakasan ng bawat isa. Hindi kailangang sa lahat ng pagkakataon ay pinupuri mo ang iyong kaibigan. Ngunit dapat ay tanggap mo pa rin ang kanyang sitwasyon. Magbigay ng payo kung kinakailangan at manatili sa tabi ng bawat isa sa hirap man o sa ginhawa. At ang panghuli, pagkilala ng utang na loob. Kapag ang iyong kaibigan ay nasa tabi mo sa lahat ng pagkakataon at dinadamayan ka niya sa anumang unos na dumarating sa iyong buhay, matuto kang tumanaw ng utang na loob. Ang pagkakaibigan ay isang relasyong nagbibigayan, kaya hindi sapat na kaibigan mo lang siya dahil may kailangan ka. Mahalagang pagsikapan ng lahat na maisabuhay ang mga angkop na kilos o sangkap sa pakikipagkaibigan na ating natalakay kung tunay na ninanais na magkaroon ng malalim at pangmatagalang pagkakaibigan. Lahat naman tayo ay naghahangad na magkaroon ng matatag at pangmatagalang relasyong pagkakaibigan. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pagbuo ng pagkakaibigan ay hindi madaling proseso. Maraming mga pagsubok ang daraanan.
Maraming mga suliranin ang kailangang harapin at maraming mga sakit na mararamdaman. Subalit kapag nakatagpo ng isang tunay at mabuting kaibigan, lahat ng mga ito ay madaling malalampasan. Ikalawa, ang pagtingin sa tunay na pagkakaibigan ay hindi tumitingala o yumuyuko. Tinitignan mo siya at kayo ay nakatingin sa iisang direksyon. Ang pagkakaibigan ay dapat na pinagtatrabahuan ng magkakaibigan. Hindi lamang ng iisa, kung hindi ay hihinto ang pagkakaibigan. Ikatlo, sa pagkakaibigan, mahalagang maisakatuparan ang iba't ibang mga angkop na kilos o sangkap ng isang maunlad na pagkaibigan at samahan ng kabutihan at pagmamahal ng Diyos bilang gabay. Kung iisa lamang ang nagpapakita ng kabutihan at pagmamahal, ay hindi uunlad at lalago ang pagkakaibigan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong partisipasyon at pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Ito ay mga hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood ng Facebook Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Magkakaroon tayo ng 5 katanungan. Makinig mabuti, piliin ang titik ng tamang sagot sa bawat bilang. Para sa unang bilang, bakit kailangang kilalaning mabuti ang isang kaibigan? Dahil A. Lahat ng kaibigan ay may lihim. B. May kaibigang tapat lang kapag ikaw ay nakatalikod. C. Hindi ito kailangang manatili ng panghabang buhay, hindi tulad ng pamilya. D. Malalim na pakikipagkapwa-tao ang pakikipagkaibigan at hindi sa lahat ng pagkakataon ito ay totoo. Ang tamang sagot ay titik D. Ikalawang tanong, sa panahon na nararanasan natin ang the new normal, hindi man madalas nagkakausap, mahalaga pa rin magkaroon ng bonding sa pamamagitan ng paggamit ng social media o kaya naman ay manood ng paboritong pelikula at pag-usapan ito pagkatapos. Anong kilos ang ipinapakita nito? A. Pagdamay. B. Pag-unawa. C. Utang na loob. D. Gawin ang bagay ng magkasama. Ang tamang sagot para rito ay titik D. Ikatlong tanong, nasusukat ba ang pagkakaibigan sa haba ng panahong magkasama? A. Hindi, dahil wala namang kaibigang hindi nagtagal. B. Oo, dahil ang pagkakaibigan ay mas lalong lumalalim kung kayo ay magkababata. C. Oo, dahil ang tunay na pagkakaibigan ay nasusukat kapag matagal na kayong magkakilala. D. Hindi, dahil ayon sa kasabihang quality over quantity, mas mahalaga pa rin ang lalim ng inyong pagkakaibigan kahit pa sa panahong ginugugol dito. Ang tamang sagot ay titik D. Susunod ang ika-4. Hindi masamang pagtuunan ng oras at panahon ng kaibigan. Kinakailangan ang pisikal o virtual na pagsasama upang mapag-usapan ang mga bagay-bagay. Anong kilos ng pagpapaunlad ng pakikipagkaibigan ang ipinapakita rito? A. Pagdamay. B.
presensya, C. pagtanggap, D. pag-aalaga. Ang tamang sagot ay B. Presensya. Dumako na tayo sa panghuling tanong. Paano makatutulong ang pagtukoy ng mga angkop na kilos upang mapaunlad ang pagkaibigan sa pamamagitan ng A. Matagumpay ang kaibigan, B. Matukoy kung sino ang totoo, C. Mapanatiling buo ang pagkakaibigan, D. Mapanatili ang pagmamahal at katatagan ng pakikipagkaibigan. Ang tamang sagot ay titik D. Mapanatili ang pagmamahal at katatagan ng pakikipagkaibigan. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong naisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Dayan Di Kapulong, kasama ang manunulat ng script, Ginang Evelyn A. Ramos, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination!
Hiwa-hiwalay man ang mga isla, lumalaban naman ng sama-sama. Noong November 29 hanggang December 1, milyon-milyong Pilipino mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao ang nabakunahan kontra COVID-19. Dahil yan sa pagbabayanihan ng iba't ibang sektor, healthcare workers, volunteers at iba pa. Kaya ulitin natin itong gawin ng tulong-tulong at sama-sama. Samahan nyo kami sa ikalawang bayanihan bakunahan ngayong darating na December 15 hanggang December 17. Magparehistro na sa inyong LGU. Sama-sama nating ipakita ang lakas. Isang bayan nating labanan ang COVID-19. Ligtas, lakas, buong Pinas! Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, mga talino grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC, 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, mga talino grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac.
I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Aral TarlakHenyo. Here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Easy Radio Filipino Tarlac. Hello, young scientists! This is Teacher Princess Marie Dueñas, your teacher broadcaster for today, live here at Concepcion Tarlac via remote live broadcast to deliver our lessons amidst this pandemic. You can also watch us on Converge Cable TV, Channel 100. Hi there! How are you, young scientists? It's been a while since we last saw each other, and I am glad that I will be joining you once again in this new episode of Aral TarlakHenyo. And I hope that everyone is safe and healthy while learning with us. I hope also that you will enjoy taking your modules and giving your efforts amidst this pandemic. And make sure that you are seated comfortably, geared with your paper, pen, modules, and of course, with a ready mind. Feel free to type your comments in the comment box below to see if you really understood our lesson. So are you ready to learn today? Alright, great. So lend me your 25 minutes as we take a leap to a new journey of learning. Let us begin. At this juncture, you may now get your printed module in Science 8, Core 2, entitled Typhoons. Did you see it? Alright, so remember, use them with care and do not put unnecessary marks on any part of the module. If possible, use a separate sheet of paper in answering the exercises. And also, read the instruction carefully before doing each task. If you encounter any difficulty in answering the task in this module, don't hesitate to consult your teacher or facilitator. Or if you have any questions about our discussion for today, feel free to contact me at 0909-321-6972. Again, 0909-321-6972, and always bear in mind that you are not alone. Alright, so before we proceed, let's have our 5-item review quiz. I would like to see if you still recall your previous lesson taught by teacher Odessa Ortiz. Are you ready, grade A? Alright, very good. So do you have your pen and paper with you? Great, so here we go. Question number 1. Where do typhoon forms? Letter A, lakes. Letter B,
river, letter C, ocean, and letter D, streams. Write down your answer. Alright, so the answer is very good, learners. It's letter C, it's ocean. Okay, so let's have number 2. How do you describe the condition within the typhoon's eye? Letter A, gets weaker. Letter B, stays longer. Letter C, move faster. Or letter D, get stronger. Now take down your answer. Alright, so if your answer is letter A, gets weaker, then you are correct. Okay, so let's have number 3. Which describes leeward side? Letter A, leeward side has abundant life forms. Letter B, leeward side receives a lot of precipitation. Letter C, leeward side has plenty of vegetation due to abundance of precipitation. And letter D, leeward side has less vegetation because moist in the air is accumulated in the windward side. You may now take down your answer. The correct answer is, you got it right, learners. That's letter A. It's that leeward side has abundant life forms. Okay, so now let's have number 4. How do landforms affect typhoon? Letter A, serve as a fuel traveling air masses, making typhoon stronger. Letter B, increase wind direction. Letter C, no effect at all. Or letter D, serve as an obstacle for traveling air masses, making typhoon weaker. So write down your answer. Alright, so the correct answer is very good. It is letter D. It serves as an obstacle for traveling air masses, making typhoon weaker. Okay, so we have last but not the least, we have number 5. How would you describe the condition within typhoon's eye? Letter A, calm. Letter B, intense. Letter C, violent. Or letter D, sunny. Now take down your answer. The correct answer is, good job. It is letter A. It is calm. Okay, congratulations, young scientists. And for this, I think you deserve an amazing clap. Who among you still remember the amazing clap? Ready? Can we do it all together? And 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sigh amazing. Oh, you really understood your previous lesson. And for this one, let us moving forward. Let us start understanding more of typhoons. Remember, at the end of this session, you are expected to infer why Philippines is prone to typhoon. And our learning objectives class or learners will focus on 3 parts. For the first one, we have why the Philippines is prone to typhoon. Next, factors that contributes to the relatively high incidence of typhoons that visit the Philippines. Last but not the least, we have to describe the basic weather instruments. Okay, so previously, you discussed about the anatomy of tropical cyclone and how typhoon develops. Today, we will be able to focus and infer why our country, the Philippines, is prone to typhoon. Do you think it has something to do with the location or the season? Well, it's something to find out and when you get there. So lend me your 25 minutes for this interesting topic. Now, could you take a look around you or in your area? Do you have a world map or a globe?
or even an application in your phone which shows the map of the world? If you have, well, very good. And for those who don't have, kindly stay tuned because we will be locating the following terms. If you are holding your maps already, kindly follow my instructions. Okay, so as you can see on your screen, we have the following terms. So you're going to locate the following terms. First, we have the equator. Next, we have the Pacific Ocean. Next, you have to locate the Caroline Marianas Island Group. And the last one, you have to locate our country, which is the Philippines. So I'm going to give you time for this, okay? Your timer starts now. Alright, so your timer's up. Were you able to locate all the names mentioned on your screen? Yes, then tap your shoulder and say, good job, self. Very good, learners. Since we all know that a tropical cyclone can only form over oceans of the world except in the South Atlantic Ocean and Southeastern Pacific because of the cooler sea surface temperature and higher vertical wind shifts. Now, let's start with the question, why Philippines is prone to typhoon? The Philippines is one of the countries most often visited by almost all typhoons in the Pacific Ocean because of the northwestern rim of the Pacific Ocean. It does not travel vertically upward. Its spinning wind, which influences the low-pressure systems, travels to the west of the international dateline toward northwestern Pacific Ocean region. The IDL or the international dateline on your screen, imagine goes from the north to south through the Pacific Ocean. It demarcates one calendar day from the year. Next, I know you already learned that to form a typhoon is you need to have bodies of water, or the water has a temperature of at least 26.7 degrees Celsius. The air in the bodies is warm, which will cause the evaporation of water. So as you can see there on your screen, so that line indicates the international date line, okay? So you need to have a 26.7 degrees Celsius warm water to form a typhoon. Next, going back to your map, notice on the general area you're looking at is in the tropical region of the world where there are warm masses over the open sea. Next thing you need to take note is the direction of typhoons that cross the Philippines is from the southeast and toward the west-northwest. Again, it's from the southeast and towards the northwest. Okay, west-northwest. So in other words, the Philippines is located on the path of typhoons that originate from the Caroline Marianas area. So one factor is that, once again, the Philippines is located on the path of typhoons that originate from the Caroline Marianas area. So, this is also one factor that contributes to the high incidence of typhoons that visits the Philippines. And finally, there are two wind systems that regularly come in succession. So we have here the southwest monsoon, which is also known as the habagat, or the northeast monsoon, which is also known as the amihan. So as you can see there, we have the southwest monsoon, which is the habagat, is felt strongest around July to October, and northeast monsoon, which is the amihan, is felt strongest from November to February. Okay, so next to our screen, we have, once again, we have the south monsoon, the habagat, and the northeast monsoon, the amihan.
So don't forget this, okay? Between the months of June and November, a great number of typhoons usually carry winds of about 36 meters per second, estimated to be 965,600 meters in diameter. Okay, so there you go, the southwest monsoon. Alright. Next, we have the Pag-asa. One of Pag-asa's roles is to detect any incoming typhoon using weather instruments, okay? So the Pag-asa, or the Philippine Atmospheric, Geophysical, and Astronomical Services Administration, is a government agency for flood control, astronomical observations, time service, and weather forecasting that predicts weather phenomena and changes caused by atmospheric conditions. So don't forget the meaning of Pag-asa. So again, Pag-asa's role is to detect any incoming typhoon using weather instruments. So some of which can take satellite images of the troposphere, which is the lowest portion of the atmosphere, including the clouds. Now, young scientists, people have no control over the phenomenon of nature. We can, however, use weather instruments to get a close approximation of what weather condition can be expected in upcoming hours or days. These instruments can help people make plans and prepare to prevent injuries and death in the event of weather disturbances. Alright, so are you still with me, grade 8 learners? In addition for this, we will also learn about the following basic instruments. As you can see on your screen, we have the basic instruments for weather forecasting. So, we're going to start with the barometer. So, take a look at the barometer on the screen. Are you familiar with barometer, young scientists? Well, this instrument is used to detect changes in air pressure. Air pressure refers to the force exerted by air per unit area. So there are two types of barometer class. We have the mercury and the aneroid barometer. Okay? So the mercury barometer is made up of a long glass tube that is open at one end and sealed at the other end. Wow, take a look at the aneroid barometer there. It is an instrument used for measuring air pressure as yes, that's correct, okay? So we have also here the air pressure, which is measured by observing the height of the mercury column in the barometer's glass tube. Alright, so relative humidity is the ratio of the actual amount of water vapor present in a volume of air at a given temperature to the maximum amount that the air could hold at that temperature. So don't forget what we have mentioned, the barometer, which is the mercury and the aneroid. Next one, we have the instrument, which is the rain gauge. So a common instrument that is used to measure the amount of rainfall. So there you go, the rain gauge we have. Next, we have the weather vane or the wind vane. So it is an instrument that is used to determine wind direction. So direction from which the wind blows is indicated by the arrow of the weather vane. The next instrument that we have is what we call the anemometer. So the anemometer is an instrument that is used to measure wind speed. The number of revolutions of the couplate parts of the anemometer depends on the speed of the wind. Well, Pag-asa uses anemometer with automatic recording devices to record the speed of wind. Alright, so there you go, the anemometer class. Next, we have the following specialized weather instruments. Okay, so the first one is the pilot balloon. It determines the velocity and height of the clouds. Can you see the pilot balloon on your screen? Alright, so next we have the theodolite. The theodolite is used to track path of the pilot balloon. Next,
We have an instrument called the radiosonde, which is used to measure temperature, atmosphere, and humidity. The next instrument that we have is the automatic picture transmission, or the APT, which is a modern electronic instrument used to provide an instant image data of local cloud cover from meteorological weather satellites. The next one we have, last but not the least, the weather surveillance radar. It is a sophisticated weather instrument used to detect and track typhoons at a distance of about 400,000 meters. That is what we call the weather surveillance radar. Alright, so I am so happy that all of you are still here, tuning in and eager to learn from our discussion. So there you have it, our specialized instruments and using our weather forecast, okay? So now are you ready to answer the activity I prepared for you? Alright, so if you are ready, young scientists, let us begin. All you have to do is to modify the statement if it is true or false. For number one, we have the location of the Philippines is right along the path of typhoons that originate from the Caroline Marianas area. Is it true or false? Very good, learners. It is true. Next, we have number two, warm water can cause typhoon to vanish. Is it true or false? Well, right again, it is false. It will not let typhoon to vanish. Okay, next number three. Barometer has two types, the mercury barometer and the liquid barometer. If your answer is false, then you are correct. Okay, so let us have number four. There are two types of wind system in the Philippines. We have the northwest, we have the southwest monsoon, and the northeast monsoon. Okay, so if your answer is true, then you are correct. Okay, next, number five, last but not the least, we have southwest monsoon is also known as habagat. Is it true or false? Very good, learners. That is true. Okay, congratulations. And for that, I want you to tap your shoulders and say, good job, self. It seems that you really understood our lesson for today. And to sum up this, so these are the factors that contribute to the relative high incidences of typhoons that visits the Philippines. We have the following: vast surface area of the Pacific Ocean. Next, we have warm waters of the tropical sea, not only the surface water but also down to a depth of around 46 meters below the surface. Next, we have the locations of the Philippines right along the path of typhoons. And next, we have, last but not the least, we have the presence of monsoon, particularly the south monsoon or the habagat that bring the plenty of rain. Okay, so to check if you really did learn from our lesson for today, I have prepared a 3-item quiz. Are you ready to answer? Okay, very good. So let's have number one. What is an instrument used to measure wind speed? Very good, class. We have the anemometer. Okay, next, we have number two. What is this common instrument used to measure the amount of rainfall? Very good. It is the rain gauge. And last but not the least, what do you call this instrument to determine wind direction? If your answer is weather vane or wind vane, then you are correct. Congratulations, learners. I think that you have learned something from our lesson for today. For your application class, I want you to bring out your pen and paper, and I want you to write an essay about your own experience during a typhoon that hit your place. Identify the effects of the typhoon on your daily routine, okay? Alright, so very good. Another chapter of our learning journey has been unlocked. I hope that you had a great time learning with me, Teacher Princess. And always remember, class, our side thought for today: all things are difficult before they are easy. It is the continuous effort, not strength or intelligence, that is
key to unlocking our potential. So what are you going to do? Continue unlocking your skills. Okay, so if you have any questions or clarifications from our discussion for today, feel free to contact me at 0909-321-6972. Don't forget to watch Aral TarlakHenyo on Converge Cable TV Channel 100. And once again, I am Teacher Princess Marie Dueñas, your anchor teacher in Science 8, saying hashtag Aral TarlakHenyo, angat Tarlac, shine Tarlac, lead Tarlac. Bye-bye! Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo
dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na, yan ang mga isla sa Pilipinas. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. We are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. Good afternoon, this is Elmer L. Isla, your teacher broadcaster for today. Today's mathematics radio-based lesson for grade 8 learners. So get ready to listen and try to be focused and be at your best. Before we begin our learning journey, please prepare the following: your notebook and pen, your mathematics 8 compendium of notes to be opened on pages 19 and 20, and finally, your instructional support in Math 8, page 23. Also, please be at the most comfortable spot in your home for your maximum listening, watching, and learning experience. Let us now begin. Please turn your compendium of notes on page 19 with the topic if-then statements. At the end of this lesson, we are expected to determine the relationship between the hypothesis and conclusion of an if-then statement. But before that, let us first play a game called You Complete Me. I will be giving a certain situation and you will be completing it by selecting the correct continuation that relates to it. I will be giving 3 choices for you to choose from. You just need to write the letter of your choice in your notebook. You will be given 5 seconds to choose your answer. You may also type your answers on the comment section of our Facebook live streaming at DEPED Tarlac Province. The questions are real-life situations and is related to our topic for the day. Ready? Let's go! You complete me number 1. If the country is the Philippines, then its capital city is blank. I repeat, if the country is the Philippines, then its capital city is blank. A. Quezon City. B. Manila. Or letter C. Tarlac City. 5 seconds. Time is up. If your answer is B, Manila, then you are correct. Alright, next question. If the given distance is 1 kilometer, then its equivalent in meters is blank.
Once again, if the given distance is 1 kilometer, then its equivalent in meters is blank. Is it A, 1,000, B, 500, or letter C, 100? 5 seconds. Time is up. The correct answer is letter A, 1,000. The equivalent of 1 kilometer is 1,000 meters. Good work. Ready for the next question? You complete me number 3. If it is a word that replaces a noun, then it is called a blank. I repeat, if it is a word that replaces a noun, then it is called a blank. Is it A, adverb, B, adjective, or letter C, pronoun? Another 5 seconds is given to you. Go. Time is up. The correct answer is letter C, pronoun. Very good. Moving on, you complete me number 4. If the linear equation is written in the slope-intercept form, then it is given by the equation blank. If the linear equation is written in the slope-intercept form, then it is given by the equation blank. Is it A, y equals mx plus b? Letter B, ax plus by equals c? Or letter C, ax plus by plus c equals 0? Another 5 seconds. Go. Time is up. The correct answer is letter A, y equals mx plus b. Last item, you complete me number 5. If a stick is 24 inches in length, then its equivalent in feet is blank. If a stick is 24 inches in length, then its equivalent in feet is blank. Is it A, 1, B, 2, or C, 3? Another 5 seconds. Go. Time is up. The correct answer is letter B, 2. Good job, everyone. I guess we are now ready to discover the next lesson. Turn your compendium of notes on page 20, the if-then statements. What is an if-then statement? Let us have the definition. An if-then statement is a logical statement that has two parts, the if clause and the then clause. It is also called conditional statement. We can denote a letter for each clause, P for the if clause and Q for the then clause. We can form an if-then statement by joining two statements, P and Q, using the words if and then. The statement is in the form if P, then Q. The P statement is called the hypothesis, and the Q statement is called the conclusion. A simple flow of reasoning from the if clause to the then clause is called simple implication. To further understand this, let us look at some examples. Turn your compendium of notes on page 20. Let us have example number 1. If two angles are supplementary, then the sum of the measures of their angles is 180 degrees. In the given statement, the P statement or hypothesis is the statement two angles are supplementary. It is the statement preceded by the word if. Again, the statement preceded by the word if in the given if-then statement is the so-called hypothesis. Keep that in mind. In addition, the Q statement is the sum of the measures of their angles is 180 degrees. It is the statement preceded by the word then. Again, the statement preceded by the word then in the given if-then statement is the so-called conclusion.
In our example, the statement is as follows. The sum of the measures of their angles is 180 degrees. In all, the statement preceded by the word if is the P statement or the hypothesis, and the statement preceded by the word then is the Q statement or the conclusion. Let us now look at another example. In your compendium of notes, we have example number 2. If two lines form right angles, then the lines are perpendicular. Keep in mind the concept that we have tackled in the previous example. Earlier, we learned that the hypothesis is a statement which is preceded by the word if. Hence, in the example number 2, the hypothesis or P statement is two lines form right angles. Also, we have learned that the conclusion statement is preceded by the word then. Hence, in the example, the conclusion or Q statement is the lines are perpendicular. Let us jump to example number 3. The given conditional statement is the following. If you live in Victoria, Tarlac, then you live in the Philippines. Let us determine the hypothesis and conclusion statements. Going with the concept of the if-then statements, we can say that the hypothesis is you live in Victoria, Tarlac. Meanwhile, the conclusion is you live in the Philippines. With that, we have obtained the conclusion and the hypothesis in example number 3. Let us look into the next example number 4. The given conditional statement is the following. If a triangle is equilateral, then all of its three angles are congruent. I repeat, if a triangle is equilateral, then all of its three angles are congruent. Let us identify again the hypothesis and conclusion statements. Again, going with the concept of if-then statements, we can say that the hypothesis is a triangle is equilateral. Meanwhile, the conclusion is all of its three angles are congruent. Therefore, we have correctly obtained the hypothesis and conclusion of the given statement in example number 4. Let us have example number 5. Here is the statement. If the Wi-Fi connection is weak, you cannot play online games smoothly. If the Wi-Fi connection is weak, you cannot play online games smoothly. Following our previous examples, the hypothesis for the statement is the Wi-Fi connection is weak. Moreover, the conclusion of the given example is you cannot play online games smoothly. After these examples that we have investigated in our discussion, you now possess an idea on what the hypothesis or conclusion of a given conditional statement is. To further improve our understanding, let us look into some more examples. Remember, in our game earlier, all statements that we have completed are examples of an if-then statement. Let us analyze them and try to derive the hypothesis part and the conclusion for each. The first statement in our game earlier is if the country is the Philippines, then its capital city is Manila. What is its hypothesis? I will give you 5 seconds. Go. Time is up. You are correct. The hypothesis is the country is the Philippines. What about its conclusion? Again, I will give you 5 seconds. Go. Time is up. Good job. The conclusion is its capital is Manila.
Now let us recall the second item in our game. The completed statement is the following. If the given distance is 1 kilometer, then its equivalent in meters is 1,000. In 5 seconds, give the hypothesis of the conditional statement. Go. Time is up. The hypothesis is the given distance is 1 kilometer. Now, in 5 seconds, give its conclusion. Time is up. The conclusion is its equivalent is 1,000. So far, so good. Now, let us proceed. The third statement is the following. If it is a word that replaces a noun, then it is called pronoun. If it is a word that replaces a noun, then it is called pronoun. Again, in 5 seconds, give the hypothesis of the given statement. If you answered, it is a word that replaces a noun, then you are correct. Now for another 5 seconds, what is the conclusion? Time is up. The conclusion is, it is called pronoun. Good job. Now let us move on to the fourth item of our game earlier. The if-then statement is, if the linear equation is written in the slope-intercept form, then it is given by the equation y equals mx plus b. If the linear equation is written in the slope-intercept form, then it is given by the equation y equals mx plus b. In 5 seconds, give its hypothesis and its conclusion. Time is up. The hypothesis is the linear equation is written in the slope-intercept form, while the conclusion part is it is given by the equation y equals mx plus b. Now for the last item of our game, the if-then statement is, if a stick is 24 inches in length, then its equivalent in feet is 2. If a stick is 24 inches in length, then its equivalent in feet is 2. Provide the hypothesis and the conclusion. Another 5 seconds is given to you. Go. Time is up. Great work, everyone. The hypothesis part is a stick is 24 inches in length, while the conclusion part is its equivalent in feet is 2. As an activity for our lesson today, we will play another game. This game is called Find My Match. I will provide you with 2 sets of statements. The first set is the set of hypotheses, while the second set will be the set of conclusions. You will be finding the logical match of each of the given hypotheses with those found in the set of conclusions. From there, we will form an if-then statement by affixing the word if to the hypothesis and the word then to the conclusion. As an example, I will answer the first item. Are you ready? Let us begin. The first item in the set of hypothesis is, I studied for my math test. Looking into the set of conclusions, the most logical match to the statement is, I will get a good grade. Of course, when you study your lessons well, in math or any subject, then you will surely get a good grade, isn't it? Now that we have found its logical match, we can now form the if-then statement. Affixing it
Affixing the word if to the hypothesis and the word then to the conclusion, we have the statement, if I studied for my math test, then I will get a good grade. That's it. We have now answered item number 1. Now it's your turn. Answer the remaining items starting with the second hypothesis. The statement is, it is raining. Find the most logical match to it. I will give you 10 seconds. Go. Time is up. The most logical match is the statement, we need to use our umbrella. Great work. Let us now form the if-then statement. Write it on your notebook or type it in the comment section of our Facebook live streaming. I will give you 15 seconds to do it. Go! Time is up. The if-then statement will be as follows. If it is raining, then we need to use our umbrella. Excellent work, everyone. Keep it going. Let's now move on to the next item. The next hypothesis is people are exposed to germs. Again, find its logical match in 10 seconds. The most logical match of the given statement is people will get sick. It is now time to construct your if-then statement. Another 15 seconds will be given to you to write it down on your notebook. Go. Time is up. The if-then statement is, if people are exposed to germs, then people will get sick. Let's proceed with the fourth item. The given hypothesis is, she told my secret. Find its match in the conclusion set, and I will give you another 10 seconds. Go. Time is up. The perfect match for the given hypothesis is, I will feel sad and betrayed. Now let us create its if-then statement based on the pair. Write it down on your notebook or the comment sections. Go. The correct if-then statement is this. If she told my secret, then I will feel sad and betrayed. Now let us now work with the last item. The given hypothesis is, Mom was in the kitchen cooking all afternoon. Give its most logical match. 10 seconds. The most logical match in the second set is, the family will enjoy delicious food for dinner. Let's now make it into an if-then statement. Grab your notebook and pen, everyone. 10 seconds starts now. Time is up. The if-then statement must be, if Mom was cooking in the kitchen all afternoon, then the family will enjoy delicious food for dinner. Good work, everyone. You all deserve a round of applause. You have now learned the essentials of today's topic. Again, then statement is a logical statement that has two parts. The if clause, also called the hypothesis, and the then clause, also called the conclusion. If-then statements are also referred to as conditional statements. You are now ready to accomplish the drills. As part of your practice and assignment as well,
Answer the drills on your instructional support from page 23 to 24. Before we end, I will leave you with a thought to ponder. Always remember, there is no such thing as failure in life, only learning experiences. Do not be afraid to try and fail, because even in failure, there is learning. Let us always be positive. If there are questions, feel free to ask on the comment section of our live stream at DEPED tayo Tarlac Province. Also, make it your habit to stay tuned during Mondays and Wednesdays of each week here on Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26, simulcast on DCTC Radio Filipino Tarlac. Follow, like, and share our Facebook page as well so that whenever a live stream will be up, then you will be notified immediately. Your teacher broadcasters are all waiting for you. And that is it for me. I hope you learned a lot today. Once again, I am Elmer L. Isla, your grade 8 mathematics teacher broadcaster for today. Till next time! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Hiwa-hiwalay man ang mga isla, lumalaban naman ng sama-sama. Noong November 29 hanggang December 1, milyon-milyong Pilipino mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao ang nabakunahan kontra COVID-19. Dahil yan sa pagbabayanihan ng iba't ibang sektor, healthcare workers, volunteers at iba pa. Kaya ulitin natin itong gawin ng tulong-tulong at sama-sama. Samahan nyo kami sa ikalawang bayanihan bakunahan ngayong darating na December 15 hanggang December 17. Magparehistro na sa inyong LGU. Sama-sama nating ipakita ang lakas. Isang bayan nating labanan ang COVID-19. Ligtas, lakas, buong Pinas! Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino.
Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Live mula rito sa Villa Aglipay, San Jose, Tarlac sa pamamagitan ng live remote broadcast. Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo na mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26 at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong teacher broadcaster sa asignaturang Pilipino, ikawalong baitang, Binibining Maria Teresa C. Espirito ng Villa Aglipay National High School. Samahan ninyo ako sa 25 minutong paglalakbay sa asignaturang Filipino. Mga kapantas, paniguradong nasasabik na naman kayong matuto at magsanay sa panibagong aralin. Kung may katanungan ay maaari ninyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o isend sa aking cell number na 0963-5158-873. Uulitin ko, 0963-5158-873. Aking sisikaping tugunan ang inyong mga tanong bago matapos ang ating aralin. At kung sakaling hindi masagot, huwag mag-alala dahil sasagutin ko ito offline. Siguraduhin nasa isang lugar kayo na komportable at maayos na naririnig ang ating live broadcast. Siguraduhin rin na may laman ang inyong tiyan upang maging aktibo sa ating magiging talakayan. Sa pagsisimula ng ating aralin, kinakailangang hawak mo na ang inyong module sa Filipino na magsisilbing gabay natin sa ating aralin. Maging ang inyong papel at panulat. Sisiguraduhin kong mabubusog ang inyong mga isipan at lalawak ang inyong karanasan sa mga nakahandang mga gawain na inyong mapagtatagumpayan. Kaya, ano pang hinihintay natin? Tara na at mag-enjoy! Bago tayo dumako sa ating aralin, ay atin munang balikan ang mga mahalagang aral na natutuhan natin mula sa naging pagtalakay ng inyong guro na si Ginang Annalyn Manaloto noong nakaraan. Natatandaan pa ba ang mga akda na tinalakay, mga kapantas? Tama, ito ay ang Walang Sugat ni Severino Reyes. Natatandaan pa ba ninyo ang mga mahalagang aral sa akda, mga kapantas? Mahusay, pagkakaroon ng paninindigan sa inyong tunay na minamahal. Ano pa? Tumpak, matuto tayong lumaban at ipagtanggol ang ating karapatan laban sa mga taong mapang-api. Meron pa ba, mga kapantas? Kung wala na, tunay ngang tumimo sa inyong isipan ang mga aral na inyong napanood sa Walang Sugat. Ngayon naman ay dumako na tayo sa isa na namang akda. Paniguradong handa na kayo sa ating aralin, mga kapantas. Kaya naman, dumako na tayo sa ating aralin ngayong hapon. Mula ito sa Most Essential Learning Competencies na naiuugnay ang tema ng napanood na programang pantelebisyon sa akdang tinalakay. Bago tayo dumako sa ating aralin, tignan muna ang larawan na nasa inyong screen, mga kapantas. Sa tingin ninyo, ano ang pagkakaiba ng dalawang larawan? Ayan, ayon kay Josel, ang unang larawan na makikita natin ay ang watawat ng Pilipinas na sumisimbolo sa ating lahi bilang isang Pilipino. Habang sa ikalawang larawan naman ay ang watawat ng Estados Unidos na sumisimbolo sa mga Amerikano. Tama! Alam naman natin na isa sila sa sumakop sa atin, kaya natuto ang mga Pilipinong magsalita ng Ingles, magbihis gaya ng Amerikano, kumain ng mga pagkaing Amerikano, at iba pa. Kaya hanggang sa kasalukuyan ay mas tinatangkilik nila ang kanilang mga lingwahe, kultura at produkto kaysa mahalin ang sariling atin. Mga kapantas, bilang isang kabataang Pilipino, ano ang magagawa mo upang mabawasan ang kaisipang kolonyal? Ayon kay Ashley ng Tarlac, pagtangkilik sa produktong sariling atin, gaya ng kultura, mga produkto, at mga awitin o pelikulang gawa ng Pinoy. Mahusay! Mga kapantas, paano ba dapat natin pahalagahan ang ating pagka-Pilipino? Mahusay!
Maraming pamamaraan upang maipakita natin ang pagpapahalaga natin sa ating sariling kultura. Unang-una na ang paggamit sa ating sariling wika. Atin ring yakapin ang mga istorya at iba pang panitikan na nagpapakita ng pagka-Pilipino. Gayon na rin sa sining at musika, tangkilikin natin ang mga produkto na sariling atin o gawang lokal. Higit sa lahat, magpakita tayo ng pagmamahal sa ating kapwa at sa ating bansa. Meron pa ba mga kapantas? Kung wala na, atin nang simulan ang ating paglalakbay sa sanaysay. Ang sanaysay ay isang uri ng panitikan na nasusulat sa anyong tuluyan. Ito ay paglalahad ng sariling opinyon o kuro-kuro ng sumulat tungkol sa isang bagay. Ang sanaysay ay hango sa Pranses na essayer na ang ibig sabihin ay subukin o tangkain. Mga kapantas, makinig at unawaing mabuti ang nilalaman ng sanaysay na isinulat ni Ponciano B.P. Pineda na may pamagat na Amerikanisasyon ng isang Pilipino. Pero bago yan ay atin munang kilalanin si Ponciano B.P. Pineda. Si Ponciano B.P. Pineda ay isang manunulat, guro, lingwista at abogado. Itinuturing bilang ama ng komisyon batay sa Section 9 ng ating saligang batas. Pinangaralan din si Pineda ng Gawad Palangka ng una at ikalawang gantimpala para sa kanyang maikling kwento, Ang Mangingisda taong 1958 at Ang Gabi taong 1953. Pagkatapos mapakinggan ang sanaysay, narito ang mga gabay na tanong na ating sasagutin. Kaya mga kapantas, makinig at unawaing mabuti ang akda. Amerikanisasyon ng isang Pilipino ni Ponciano B.P. Pineda. Ang de-Amerikanisasyon ng isang Pilipino ay isa sa pinakamalaking tungkuling dapat nating gampanan sa ating kasalukuyan. Ang Amerikanisasyon ay isang sakit na tumalamak na sa katawan ng ating lipunan. Bunga nito ang maraming kapansanan ng bayan. Isang simulaing kardinal, katotohanan, palibhasa na ang isang Pilipino ay mahalagang sangkap ng buong pamayanang Pilipino. At ang pinagsama-samang individual, ang katipunan ng lahat ng mga mamamayan ng bansang ito, ang bumubuo ng sangkapilipinuhan. Habang mahina, habang diganap ang pagka-Pilipinong kabuang ito, ay di tayo makapagtatayo ng isang lipunang tunay na Pilipino. Pamahalaan at pangsawaang tunay na Pilipino. Ang ugat ng dahilan ay nasa uri ng edukasyon ng isang Pilipino. Tignan natin ang isang pangyayari bilang halimbawa. Ipalagay nating heto ang isang batang Pilipino. Ang kanyang pamilya ay kabilang sa mga may kaunting pribilehiyo sa buhay, bagay na isinisiwalat ng kanilang katayuang ekonomiko. Ang batang paksa ng kwento ay nakarinig sa unang pagkakataon at nanggaya sa unang pagkakataon sa pabulol na pamamaraan ng mga salita ng kanyang ina't ama. That's the light, sasabihin ng ina, sabay turo sa bumbilyang nagliliyab sa kisame ng bahay. Now, sasabihin ng bata, where's the light? Ituturo ng bata. There, sasabihin ng ina, paulit-ulit. Snow, sasabihin ng guro. Snow, wika ng bata. Eagle, ang wika ng teacher. Eagle, gagad ng bata. Ang paaralang ito, nais kong idugtong, ay eksklusibo para lamang sa may kayang magbayad ng malaki, ari ng dayuhan at pinamumunuan ng mga religyoso. Papasok ang bata sa regular na grado. Sa paaralang ito rin, ari ng mga dayuhan, pinamumunuan ng mga religyoso. Mababasa na niya ang mga librong bumabanggit ng mga daan sa New York at sa Washington, D.C. Mamamasid niya ang Central Park at Times Square. Ang batang ito na nagsisimula pa lamang ay may guni-guni ng lumipad sa lupalop na malayo sa kanyang tinubuan. Ang batang paksa natin ay lumalaki, mangyari pa at nagkakaisip. Tuwing kakausapin siya ng kanyang daddy at mommy ay sa wikang Amerikano. Ngunit may mga ibang tao sa kanilang tahanan. Ang mga taong iyon ay alila o utusan, kung tawagin ng kanyang mommy at daddy.
Nakikita niyang ang mga ito'y tagapaglinis ng bahay, tagapagluto sa kusina, tagapamili sa palengke, tagapagpaligo niya, at malimit na inaalimura ng kanyang mga magulang. Ang mga taong ito, kung kakausapin ng kanyang daddy at mommy, ay sa Tagalog. Hindi siya kinakausap sa wikang iyon ng kanyang daddy at mommy. Kaya sa kanyang batang puso at utak ay tila man din na pagbubukod niya ang kagamitan ng dalawang wika. Ingles ang ginagamit ng kanyang mga magulang sa pakikipag-usap sa kanya, Tagalog sa pakikipag-usap sa mga alila o utusan. Ito'y kanyang mapagkakalakhan at kahit na tumanday, iisipin niya, ipapamansag niya sa katunayan. Ang wikang Tagalog ay ginagamit lamang sa mga alila. Ang batang ito'y patuloy sa paglaki. Palaging librong Ingles ang kanyang binabasa. Palaging Ingles-Amerikano, pagkat mga Amerikano ang autor. Dahil dito'y ayaw na rin niyang bumasa ng anumang sinulat ng kanyang mga kababayan sa wikang kanyang kinagisnan. Ang librong nasusulat sa Tagalog ay nagiging kasuklam-suklam sa kanya. Sa tahanan ay expose siya sa telebisyon, sa mga programang ginaganap sa wikang kanyang pinagkamalayan. Gayon din ang kanyang pinanonood sa mga sine. Kahit Class B o Class C, sa kanya'y pinakamagaling sapagkat mga artistang Amerikano ang nagsisiganap. Samantala, ang pelikulang Tagalog ay bulok sa kanya, walang pasubali. Siya isang ganap ng mamamayan. Marahil ay meron ng pananagutan sa buhay. Ngunit mayroon siyang sariling daigdig na kinikislapan ng pumikit-dumilat na samot-saring kulay ng ilaw dagitap sa piling ng mga nagsasalita ng Ingles. Malayo sa kanya ang ibang daigdig, ang lalong malaking daigdig. Ito ay ang lipunan ng mga nakabakya, nagsisipagsalita ng katutubong wika, at sa ganyan ay sumilang ang malaking pagitan ng mga Pilipinong may pribilehiyo sa buhay at ang masa ng ating bayan. Totoong humaba ang simpleng kwentong aking isinasalaysay, ngunit gaya ng inyong napansin, ito'y naglalarawan ng yugto-yugtong pagkahubog ng isang batang Pilipino sa pagiging Amerikano, sa isip, sa salita, at sa gawa. Ang trahedyang ito'y nakaturo sa ating sistema ng edukasyon. Nang pumasok ang mga Amerikano sa loob ng Maynilay, dala na nila ang sistema ng paturuang Amerikano. Ayon sa kasaysayang sinulat ng mga dayuhan at ng mga Pilipinong gumagamit ng salaming dayuhan, pumarito ang mga dayuhan upang hanguin tayo sa barbarismo. Bibigyan daw tayo nila ng edukasyon. Binigyan nga. Edukasyong popular pagkat sa simula ay bukas sa lahat ng mga mamamayan. Ang wikang panturo ay kano, ang mga asignatura ay hulwat sa kano. Malayo na ang panahong iyon ng pagdaong ni Dewey sa ating pasingan. Ngunit narito pa rin ang mga bakas. Isa tayong kolonya hanggang ngayon. Ang sistema natin ay tunay na kolonyal. Marahil ay di totoong mga Amerikano lamang ang dapat nating sisihin. Tayo man din ay may kasalanan. Sa kabila ng katotohanang binigyan tayo ng kalayaang pampolitika, tayo na may pinanatiling nakagapos sa kaalipinang ekonomiko at edukasyonal. Sa panahon ay humihingi tayo ng pag-aaral sa ating mga suliranin sa pagtuturo. Ang hinihiling nating gumawa nito ang dating Panginoon, ang mga Amerikano. Sila rin ang nagmumunyi sa atin ng mga kalutasan. At kung di magbunga ng maigi, tayo ang nagdurusa. Kasalanan natin, ngunit di natin gustong magkaganito. Biktima tayo ng kasaysayan. Ganito ang ating palad. Gayunman, ang tanong ko'y, di na ba tayo bubulas? Di na ba tayo magiging ganap na lalaki at ganap na bansa? So'y jury sa lingwahin ng batas. Ang wika at edukasyon ay magkaugnay. Ngayon ay marami pang tulong sa edukasyon na nakaloob ng Estados Unidos. Hindi natin matiyak ang mga tali ng tulong na ito. Sa kawalan ng mapanghahawakang konkretong ebidensya'y makapagbibigay lamang tayo ng mga hinuha. Maaaring sabihing ang kaloob sa atin ay udyok ng damdaming altruistiko ng ating dating Panginoon. Ito kaya'y kapani-paniwala? Hindi ba't sa maraming pagkakataon ay lumitaw ang katotohanan sa kapakanang Amerikano lamang ang paglilingkod na ginawa rito ng mga Amerikanong kinatawan ng pamahalaang Amerikano?
Pati ng kanilang mga ahenteng na brainwash pagkatapos magtamasa ng kwalta ng scholarship at grant. Isang kababawan, kung di man katunggakan ang mag-akalang tunay na nagbubuhos dito ng salapi at panahon ang Estados Unidos dahil lamang sa kapakanan ng Pilipino. Sa katunayan, naglilingkod sila sa kapakanan ng Estados Unidos at sa kaluwalhatian ng Union. Ito ang hinahangaan ko sa mga Amerikano. Kahit saan sila magtungo, kailanmang panahon ay mananatili silang Amerikano. Kapos tayo sa bagay na ito. Tayo pa nga ang tumatayong tagapagtanggol nila na para bagang kailangan pa nating ipagtanggol sila. Ang isang Pilipino, lalo na ang kabilang sa pamilyang ginawa kong halimbawa sa simula ng komentaryong ito, ay madaling maging Amerikano. Kaawa-awa ang bayang ito. Ang lahat ng ating pagsisikap na maging tunay na Republikang Pilipino ay mabibigo habang dayuhan ang sistema ng ating paturoang pambansa. Tunay na kailangan ang pagbabago, ang revolusyon sa laranang ito. Ngayon ay may isang komisyong nilikha ang Pangulo upang pag-aralan ang sitwasyon ng edukasyon sa ating bayan. Sana'y maging tunay na Pilipino ang ibubunga ng komisyon. Huwag sanang kaligtaan nito ang kahalagahan ng wikang panturo. Nababatid kong nasa kamay na ng komisyon ang maraming pag-aaral ng kawanihan ng paaralang bayan tungkol sa bagay na ito. Nababatid na rin nito marahil ang tagubilin ng lupon sa kurikulum, pati na ang paninindigan ng lupon sa implementasyon. Hindi ako isang manghuhula, ngunit masasabi ko ng walang alinlangan na habang nabibidbid ang ating paturoang pambansa sa sistemang Amerikano at habang tinatagikawan tayo ng wikang Amerikano, mananatili tayong second-rater lamang sa edukasyon, manggagaya at bayang walang bait sa sarili. Nauunawaan ba ang sanaysay, mga kapantas? Magaling! Narito ang mga gabay na tanong na ating sasagutin para sa unang katanungan. Ano ang layunin ng may akda sa pagsulat ng sanaysay na Amerikanisasyon ng isang Pilipino? Tama, mga kapantas! Ang layunin ng akda ay upang may pamulat sa mga Pilipino ang maaaring kahinatnan ng labis na pagtingala sa mga banyaga. Ano ang kahulugan ng pamagat ng sanaysay na Amerikanisasyon ng isang Pilipino? Mahusay! Ito ay isang sakit na tumalamak sa katawan ng ating lipunang mga Pilipino. Para sa ikatlong tanong, tungkol saan naman ang binasang sanaysay? Tama! Ang sanaysay na inyong binasa o pinakinggan ay pumapatungkol sa pagtangkilik at masigit na pagpapahalaga ng mga Pilipino sa wikang banyaga kaysa sa ating sariling wika. Para sa ikaapat na tanong, ano ang tinutukoy ng may akda na sakit na talamak sa ating lipunan? Mahusay! Ang pagiging Amerikanisasyon ng Pilipino na tumutukoy sa pagtangkilik na wikang banyaga, panggagaya sa kanilang kultura at pagtangkilik sa kanilang mga produkto. Para sa ikalimang tanong, ano naman ang mga aral na inyong napulot, mga kapantas? Mahusay! Huwag nating ukubli ang sariling pagkakakilanlan. Sariling wika ay gamitin at pahalagahan. Laging tatandaan na hindi masama ang impluwensya ng iba. Ang masama ay ang piliin mong kalimutan ang atin upang makisabay lamang sa iba. Para sa panghuling katanungan, sa tingin ninyo, mga kapantas, ano ang pagkakapareho ng tema ng walang sugat sa akdang tinalakay na Amerikanisasyon sa isang Pilipino? Mahusay! Ang pagkakapareho nila ay ang pagkakaroon ng kontradiksyon ng bawat pamilya. Sa walang sugat ay ipinakita na ang mga mamamayan ay para lamang sa mayaman, habang sa Amerikanisasyon naman ay ang wikang Ingles ay para lamang sa may kaya sa buhay o mayayaman, at ang wikang Tagalog ay para sa mga alipin o mahihirap. Kung lubos ngang nauunawaan
ang akdang tinalakay ay magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit mga kapantas. Kunin ang inyong papel at panulat sa mga nakaantabay sa ating Facebook page ay maaaring mag-comment o i-type lamang ang inyong mga sagot sa bawat bilang. Narito ang panuto. Isulat ang tama kung ang pahayag ay tama. Kung mangyaring mali ang pahayag, bilugan ang salitang nagpamali at isulat ang tama. Narito ang mga katanungan. Para sa unang bilang, si Ponciano B.P. Pineda ay itinuturing na ama ng Komisyon sa Wikang Pilipino. Uulitin ko, si Ponciano B.P. Pineda ay itinuturing na ama ng Komisyon sa Wikang Pilipino. Kung ang iyong sagot ay tama, tumpak. Para sa ikalawang katanungan, ang edukasyon ng isang Pilipino ay isa sa pinakamalaking tungkuling dapat nating gampanan sa ating bansa sa kasalukuyan. Ang edukasyon ng isang Pilipino ay isa sa pinakamalaking tungkuling dapat nating gampanan sa ating bansa sa kasalukuyan. Kung ang iyong sagot ay mali, tama. Bilugan ang salitang edukasyon at papalitan ng de-Amerikanisasyon. Para sa ikatlong tanong, ang Amerikanisasyon ay isang sakit na tumalamak na sa katawan ng ating lipunan. Uulitin ko, ang Amerikanisasyon ay isang sakit na tumalamak na sa katawan ng ating lipunan. Kung ang iyong sagot ay tama, tumpak. Para sa ikaapat na katanungan, ang ugat ng dahil ay nasa uri ng edukasyon ng isang Pilipino. Uulitin ko, ang ugat ng dahil ay nasa uri ng edukasyon ng isang Pilipino. Kung ang iyong sagot ay tama, mahusay. Para sa ikalamang katanungan, habang tinatagikawan tayo ng wikang Amerikano, ay mananatili tayong third-rater lamang sa edukasyon? Habang tinatagikawan tayo ng wikang Amerikano, ay mananatili tayong third-rater lamang sa edukasyon? Kung ang iyong sagot ay mali, bilugan lamang ang salitang third at palitan natin ng second. Ayan mga kapantas, binabati kita. Iyong napagtagumpayan ang pagsusulit. Ako ay nagagalak at tunay mo ngang naunawaan ang ating aralin. Bigyan ninyo ng 5 palakpak ang inyong mga sarili. Para sa inyong karagdagang gawain, sumulat ng maikling sanaysay kung paano mo may papakita ang iyong pagiging tapat sa sarili at sa bayan. Narito ang rubrik sa pagmamarka ng sanaysay. Kaangkupan sa paksa, 5 puntos, wasto ang gamit ng mga salita at bantas, 3 puntos, orihinalidad, 2 puntos, at sa kabuuan, mayroon tayong 10 puntos. I-send ang inyong mga kasagutan o activity sa inyong Google Classroom. Kung may tanong, mag-message sa ating Facebook page. Ilagay lamang ang code na #kapantas, tanong, pangalan, baitang, paaralan, at ito ay aking tutugunan. Laging isa-isip at isa-puso na kahit may pandemya sa panahong ito, palakasin ang katawan at maging sabik sa pagtuklas ng karunungan. Laging tatandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ay susi sa maganda nating kinabukasan. Ayan mga kapantas, kung may katanungan, mag-message sa ating Facebook page at ilagay lamang ang code na #kapantas, tanong, pangalan, baitang, paaralan, at ito ay aking tutugunan. Yan mga kapantas, inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako pala si Binibining Maria Teresa C. Espirito, ang inyong guro sa Pilipino, Baitang 8. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino sa
Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Radio Pilipino. Radio Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santo, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Hiwa-hiwalay man ang mga isla, lumalaban naman ng sama-sama. Noong November 29 hanggang December 1, milyon-milyong Pilipino mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao ang nabakunahan kontra COVID-19. Dahil yan sa pagbabayanihan ng iba't ibang sektor, healthcare workers, volunteers at iba pa. Kaya ulitin natin itong gawin ng tulong-tulong at sama-sama. Samahan nyo kami sa ikalawang bayanihan bakunahan ngayong darating na December 15 hanggang December 17. Magparehistro na sa inyong LGU. Sama-sama nating ipakita ang lakas. Isang bayan nating labanan ang COVID-19. Ligtas, lakas, buong Pinas! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Filipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin.
Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable Channel 100 at sabayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang Ginang Belen Maristela Sanggalang, sumasayong papawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa pagkatuto sa Most Essential Learning Competencies na nakapagsusuri kung ang paggawang nasasaksihan sa pamilya, paaralan, barangay o pamayanan ay nagtataguyod ng dignidad ng tao at paglilingkod. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyam ngayong araw. Mangyaring pakibuksan ito sa pahina 103 hanggang 105. Bago natin simulan ang pagtalakay sa bagong aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Napag-aralan natin sa nakaraang episode ang kahalagahan ng paggawa. Maaari ba ninyong sabihin sa akin kung ano ang paggawa? Kung ang inyong sagot ay ang paggawa ay isang aktibidad o gawain ng tao na maaaring mano-mano o sa larangan ng ideya, mahusay mga anak, naaalala niyo pa ba ang ating tinalakay noong nakaraang Lunes? Ang paggawa ay resulta ng pagkilos ng tao na may layuning makatugon sa pangangailangan ng kapwa. Ang paggawa ay isang gawain ng tao na nangangailangan ng orihinalidad, pagkukusa, at pagkamalikahin. At ang produkto nito, material man o hindi, ay magbubunga ng pagbabago sa anumang bagay. Mahalaga ang paggawa dahil itinataguyod nito ang paglilingkod at dignidad ng tao tungo sa mapanagutang kabutihang panlahat. Bakit nga ba gumagawa o nagtatrabaho ang tao? Maraming dahilan kung bakit nagtatrabaho o nagbibigay ng panahon sa paggawa ang isang tao. Isang dahilan ang kanilang pagnanasa na mabuhay. Subalit, ang tao ay hindi dapat gumagawa dahil lamang nais niyang mabuhay at makaranas ng kaginhawaan. May iba't ibang layunin ang tao sa paggawa. Una, ang tao ay gumagawa upang kitain ang salapi na kanyang kailangan
upang matugunan ang mga pangunahing pangangailangan. Kailangan isa-isip at isa-puso na hindi dapat mapag-alipin ang tao sa paggawa. Ang Diyos at hindi ang paggawa ang pinagmulan at patutunguhan ng buhay. Pangalawa, makapag-ambag sa patuloy na pag-angat at pagbabago ng agham at teknolohiya. Mahalagang taglayin ng lahat ng tao ang malalim na mabahagi ang kanyang kakayahan para sa ikauunlad ng lipunan. Mahalagang pagyamanin ang agham at teknolohiya, ngunit kailangang masiguro na hindi gagamitin ang mga ito upang mawalan ng silbi ang tao. Ginagawa sila bilang katuwang at hindi kapalit ng tao. Pangatlo, maiangat ang kultura at moralidad ng lipunang kinabibilangan. Mahalagang maunawaan na ang paggawa ay mayroong panlipunang aspekto at hindi kailangang ihiwalay ang pananagutan ng tao para sa pag-angat ng kultura at moralidad ng lipunang ating kinabibilangan. Pang-apat, may kakayahan rin ang tao na gamitin ang paggawa sa pagtulong sa mga nangangailangan. Ang paggawa ay isang moral na obligasyon. Kailangan ng tao na gumawa upang tumugon sa nananais ng Diyos at sa pangangailangan na panatilihin at pagyamanin. Ganon din paunlarin ang sangkatauhan. Nakakasunod ka pa ba, mahal kong anak, sa ating talakayan ngayong hapon? Panglima, ang paggawa ay nagbibigay ng dahilan sa pag-iral ng tao. Ang buhay na walang patutunguhan ay walang katuturan. At ang paggawa ang nagbibigay ng katuturan dito. Sa pamamagitan ng paggawa, nakakamit ng tao ang mga sumusunod na kakayanan. Una, nakakayanan niyang suportahan ang kanyang mga pangangailangan. Gayon din, napagyayaman ang kanyang pagiging malikhain. At napapataas ang tiwala sa kanyang sarili. Gayon din, nagbibigay dangal ang kanyang pagkatao. Gayon din, nagkakaroon siya ng pagkakataon na makasama at makasalamuha ang kanyang kapwa at ang mapaglingkuran ang mga ito. Nagkakaroon siya ng pagkakataon na isabuhay ang tunay na pagbibigay. Nagbibigayan siya ng pagkakataon bilang individual at kasapi ng lipunan na ipagpapatuloy ang kanyang bukasyon at bigyang katuparan ito. Gayon din, nagiging bahagi siya sa paggawa tungo sa kaganapan sa sarili at ng kapwa. At naggagampanan niya ang kanyang tungkulin sa ating manglilikhang Diyos. Sa puntong ito, mga anak, nais kong ibahagi sa inyo ang kwento ng buhay ni Antonio Tony Meloto. Pamilyar ba sa inyo ang kanyang pangalan? Kung hindi, atin siyang kilalanin at ang malaking contribution niya sa larangan ng paggawa. Handa na ba kayo? Si Antonio Tony Meloto
ay ipinanganak noong Enero 17, 1950 sa Bacolod City, Negros Occidental. Ang kanyang may bahay ay si Amalia Dizon at sila ay biniyayaan ng 5 supling. Nagtapos si Meloto sa kursong AB Economics sa Ateneo de Manila University noong 1971. Naging empleyado ng Procter & Gamble bago naging isang negosyante. Siya rin ang naging aktibo sa Couples for Christ noong 1985, kung saan naisipan niya na itatag ang organisasyong Gawad Kalinga. Itinatag ni Meloto ang Gawad Kalinga noong 1995. Matapos silang bumisita sa komunidad ng Bagong Silang, Caloocan City, dito niya nakita ang kahirapan at ang bigat ng hindi pagkakaroon ng sariling tahanan. Ang Gawad Kalinga ay naglalayong mamahagi ng tulong sa mga mahihirap na Pilipino sa pamamagitan ng pagtulong at paggawa ng mga tahanan. Liban sa paggawang bahay, sinisikap din ng Gawad Kalinga na bigyang kabuhayan ang mga residente nito. Sa kasalukuyan, ang Gawad Kalinga ay nakapagtayo ng mahigit 85 komunidad na may tinatayang 22,000 kabahayan. Ito ay naglalayong makagawa ng 7,000 bagong komunidad sa pagtatapos ng taong 2010. Si Meloto ay ginawaran ng Ramon Magsaysay Award noong Setyembre 2006 dahil sa kanyang mga naisagawa upang makatulong sa mga mahihirap na Pilipino. Nawa ay naibigan at kinapulutan ninyo ng aral ang buhay ni Antonio Tony Meloto. Ang buhay at dedikasyon niya ay isang magandang patunay na ang paggawa ay nakapagtataguyod ng dignidad ng tao at paglilingkod. Ang paggawa ay may aspektong nagbubuklod sa mga tao. Ang karaniwang gawain ay nangangailangan ng pagkikipagtulungan ng ibang tao. Kung kaya, ang paggawa ay isang proseso sa pagbuo ng lipunan. Ang katungkulan sa paggawa ay katungkulan ng isang tao upang mapangalagaan ang kapakanan ng higit na nakararami. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon ang isang tao ng contribution para sa kapakinabangan ng lahat ayon sa prinsipyo ng pagkakabuklod-buklod. Ang bawat tao ay binigyan ng kanya-kanyang gawain upang mapaunlad niya ang kanyang sarili at lipunan at matamo ang sariling kaganapan. Ito man ay gawaing bahay, gawaing pampaaralan o pampamayanan, o gawaing may bayad. Kailangan gawin ito ng may maayos at may kasiyahan. Narito ang ilang patnubay, mga anak, upang malinang ang positibo at makahulugang paggawa bilang kabataan sa ating henerasyon. Handa na ba kayo sa mga patnubay na ito? Una, sa mga gawaing bahay. Iwasang magturuan at umiwas sa gawain. Sa simpleng paghuhugas ng plato o pagwawalis ng sahig, ay may kaganapan ang
sarili. Ito ay isang ehersisyo ng ating katawan at kasanayan para sa kaisipan. Pangalawa, iwasang magreklamo sa mga gawain. Bago magreklamo, ay tayahin muna ang sitwasyon at ang kakayahang matapos ito. Ito ay maaaring makatulong sa paglinang ng ating kasanayan. Pangatlo, huwag mangako sa mga gawaing hindi mo naman kayang tapusin. Kung maaari, ay isangkot ang ibang tao sa gawain upang mapaunlad din nila ang kanilang sarili. Iwasang akuin lahat ng mga gawain. Bigyan ng pagkakataon ang iba na makiisa. At ikaapat, ang pag-aatang sa iyo ng gawain ay tanda ng pagtitiwala sa iyong kakayahan. Hindi pagkakatiwala ang isang gawain kung walang nakitang kakayahan na magagamit mo upang isagawa ito. Kaya dapat ikatuwa ang pagkakaroon ng mga gawaing itinakda para sa iyo. Kailangang ibigay ng tao ang lahat ng kanyang makakaya sa paggawa upang kanyang matamasa ang bunga ng kanyang pinagpaguran. Nakakalungkot na may mga taong tinitingnan ang paggawa bilang tunguhin or kaya goal at hindi daan or means sa pagkamit ng tunguhin. Inaakala ng marami na ito na ang kaganapan ng kanilang pagkatao. Ngunit sa maraming mga pagkakataon, nahihinuha ng tao na kahit gaano kalayo na ang kanyang narating, kahit gaanong yaman na ang kanyang naipon, o kahit gaano nakataas ang paggalang ng ibang tao sa kanya, dahil sa kanyang nakamit, hindi pa rin makakamit ng tao ang tunay na kaligayahan na siyang pinakahuling tunguhin ng tao. Kailangang maging malinaw na ang pagbibigay ng iyong lahat ng panahon at pagod sa paggawa ay hindi dapat nawawaglit sa pag-aalay nito para sa kapurihan ng Diyos. Mahalagang konsepto, mga anak, ang mga sumusunod sa ating tinalakay na aralin sa araw na ito. Una, ang tao ay hindi dapat gumagawa dahil lamang nais niyang mabuhay at makaranas ng kaginhawaan. Pangalawa, ang tao ay gumagawa upang kitain ang salapi na kanyang kailangan, makibahagi sa patuloy na pag-angat at pagbabago ng agham at teknolohiya, maiangat ang kultura at moralidad ng lipunang kinabibilangan. Matutulungan ang mga nangangailangan at upang higit na magkaroon ng kawabuluhan ang pag-iral ng tao. Pangatlo, ang buhay na walang patutunguhan ay walang katuturan at ang paggawa ang nagbibigay ng katuturan dito. Pang-apat, ang pagbibigay ng iyong lahat ng panahon at pagod sa paggawa ay hindi dapat nagwawaglit sa pag-aalay nito sa kapurihan ng Diyos na dakila nating manlilikha. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa pinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon.
Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang ating FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Yanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Babasahin ko ang ating panuto, mga anak. Isulat ang salitang tama kung wasto ang sinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Unang bilang. Para mapabilis at agad matapos ang mga gawain o trabaho ni Katrina, ay pinagpaplanuhan niya maigi para maging maayos ang kalalabasan nito. Ang pahayag bang ito ay tama o mali? Kung ang iyong sagot, anak, ay tama, binabati ko kayo, mga anak. Pangalawang bilang. Iiwasan kong magrereklamo sa mga gawain. Bago ako magreklamo, ay tatayahin ko muna ang sitwasyon at ang kakayahan kong matapos ito. Ang pahayag bang ito, anak, ay tama o mali? Kung ang iyong sagot ay tama, very good, anak, ikaw ay nakasusunod sa ating aralin. Ikatlong bilang. Magiging mabigat ang aking pakiramdam kapag ako ay magtatrabaho o tutulong sa anumang gawain. Inuulit ko, mga anak, magiging mabigat ang aking pakiramdam kapag ako ay magtatrabaho o tutulong sa anumang gawain. Ito ba ay tama o mali? Kung ang iyong sagot, anak, ay mali, wow na wow sa iyong kasagutan. Ika-apat na pahayag. Sa mga gawaing bahay, iiwasan kong umiwas sa mga gawain. Sa simpleng paghuhugas ng mga plato o pagwawalis sa sahig ay may kaganapan sa aking sarili. Kung ang iyong sagot ay tama, tumpak, mga anak, sa iyong kasagutan. At sa ating ikalimang bilang, ako ay gagawa ng may sigla. Gagawin ko agad aking mga gawain upang matapos ito. Ito ba ay tama o mali? Kung ang iyong sagot ay tama, pagbati at paghanga, mga anak. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang kasagutan sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako'y naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng iyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko, anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sabuhay sa araw-araw. Pabaon na paalala, mga anak, mula sa Biblia. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak
upang ang sinumang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yan ay paalala mula sa John chapter 3 verse 16, Magandang Balita, Biblia. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyam, Ginang Belen Maristela Sanggalang, sa impapawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac. Kasama ang manunulat ng ating script, Ginang Catherine H. de Chavez na nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, sa Diyos ang papuri. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo, simulcast over DZTC Radio Pilipino Tarlac and on Channel 100 of Converge Cable TV. We are also broadcasting live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. Once again, this is Ernaline Ilagman, and I am grateful to be your teacher broadcaster again for today in Science Grade 9. Broadcasting live here at Kamiling Tarlac. Are you excited to explore again the world of science? Bet you all are. So, what are you waiting for? Bring out your science learning modules, compendium of notes, learning activity sheets, and your pen. But before we start, I want you to find a comfortable place to study, free from any noise and distraction. So, let's begin because I know that you are all excited to learn. As you have learned from our previous lesson last Monday, a carbon atom is unique that it has 4 valence electrons, which enables it to form 4 covalent bonds with atoms of other elements and other carbon atoms. Since there are numerous compounds of carbon, they are convenient to organize them into groups according to their similarities. The simplest and most common class of organic compound is the hydrocarbons. In your everyday activities, you may have come across articles or items that you find are very useful and make daily living comfortable. Hydrocarbons will be further discussed, and it is that appreciation will be one of the end realizations that from you. A hydrocarbon is any of a class of organic chemicals made up of only the element carbon and hydrogen. The carbon atoms join together to form the framework of the compound, and the hydrogen atoms attach to them in many different configurations. Hydrocarbons are the principal constituents of petroleum and natural gas. They serve as fuels and lubricants, as well as raw materials for the production of plastics, rubbers, solvents, explosives, and chemicals. Hydrocarbons into 3 groups: the alkanes group, alkenes group, and alkynes group. The alkanes group are the simplest member of the hydrocarbon family. It contains only hydrogen carbon atom and has only single bond. They can be subdivided into the following 3 groups: the linear straight chain alkanes, branched alkanes, and cycloalkanes. They are also classified as saturated hydrocarbons. They are called saturated hydrocarbons because each carbon is bonded to as many hydrogen atoms. In other words, the carbon atoms are saturated with hydrogen. The hydrocarbons are given the general name of alkane. All members of the alkanes group have the general formula of CN
H2N plus 2, where N represents the number of carbon atoms. For example, a saturated hydrocarbon contains 5 carbon. What is the formula? Since there are 5 atoms of carbon, the subscript of the symbol C is 5. The symbol H has a constant subscript of 2. You multiply it by the number of carbon, which is 5, then it becomes 10. And you add the number 2, giving the symbol H a total of 12 atoms, which gives you the formula C5H12. The simplest alkane is methane, which has the chemical formula CH4. It is a major component of natural gas and is used for some heating in cold countries. The table will show you the alkanes names and their corresponding molecular formula and structural formulas, which are very important in understanding their and differences. Study the table thoroughly. Based from the table, the names of the alkanes are written using a system that tells us the exact number of carbon atoms in the hydrocarbon compound. Alkanes with 5 or more carbon atoms are named by adding the suffix "ane" or "an" to the appropriate numerical multiplier, except the terminal A is removed from the basic numerical term. How is this method done? On the table presented, please write down your observation by providing the added group of words or the affixed word for each hydrocarbon compound name. The first 4 has been done for you. So what are your observations? Since pentane has 5 carbon atoms, we will write the affix penta. That is why the 5th alkanes is named pentane. Same is true with hexane. It has 6 carbon atoms. We affix the hexa. Is the affix penta for the alkanes with carbon atoms and so forth. The second group of hydrocarbons are the alkenes group. Alkenes, called olefins, are unsaturated hydrocarbons containing 1 or more double bonds. As a result, it contains less hydrogen atoms bonded to the carbon atoms and follow the general formula CnH2n. In an alkene, the formula of a 3-carbon double bond would be C3H3. As you can see, there is another table showing the names and corresponding molecular structure and structural formula of the first 3 alkenes group: the ethene, propene, and butene. Since
is similar to alkanes. Change the last three letters E and E, kings. Ethene or ethylene is the simplest alkene with the chemical formula C2H4, a plant hormone that plays important roles in seed germination and fruits. Ethylene is the major compound used to aid fruit ripening. When a fruit ripens, it produces a lot of ethylene and dioxide. For example, we close a ripened banana with unripe apples. The ethylene produced in the banana would increases the ripening process of the apple. Hence, you get ripened fruits faster. The third group of hydrocarbon are the alkanes group or alkynes group. Alkynes, one or more triple bonds, and has the general form of CnH2n minus 2. Alkynes are organic unsaturated hydrocarbons with carbon-carbon triple bonds in their chemical structure. For instance, in the fuel industry and plastics industry, alkynes like propane and acetylene are used as starting materials in manufacturing plastic products. Like alkenes have the suffix ene, alkynes use the ending yne. This suffix is used when there is only one alkyne in the molecule. Listed in the table are the first three alkynes. The ethyne, which has the formula C2H2, the propyne, which has the formula C3H4, and the butane, which has the chemical formula C4H6. Ethyne, alkyne, is a highly reactive molecule used in oxyacetylene torches or in welding. It is also known as acetylene, and it has the molecular formula C2H2. There are three reasons why acetylene or ethyne is ideal for welding. The first one, it is a safe fuel. Next, it has an excellent welding quality. And the last one, it is a money saver because it is cheap. Propyne is the second simplest member of the acetylene family. It can form explosive mixtures with air and oxidizing agents. It is used as welding torch fuel. High advantages as a rocket fuel for craft intended for low Earth orbital operations. Now, my dear grade 9 learners, it is now clear to you that almost all hydrocarbons occur naturally in crude oils like petroleum and natural gas. Since oil is made of decomposed organic matter, it is a in hydrogen and carbon atoms. At this point, let's check if you really understand the lesson for today about hydrocarbons. Get your pen and paper and try to answer the following questions. All you have to do is to identify the letter of the correct answer and write it in your activity note or on a separate sheet of paper. To our viewers at FB page, you can also write your answer
in the comment section. So grade 9 science learners, let's start. For number 1, carbon is capable of bonding with a maximum of blank atoms to form compounds. Letter A, 2 atoms. Letter B, 3 atoms. Letter C, 4 atoms. Letter D, 5 atoms. Again, carbon is capable of bonding with a maximum of blank atoms to form compounds. Letter A, 2. Letter B, 3 atoms. Letter C, 4 atoms. Or letter D, 5 atoms. So what is your answer? If your answer is C, then you are correct. Let's proceed to number 2. Hydrocarbons containing double bonds are classified as letter A, alkanes, letter B, alkenes, letter C, alkynes, or letter D, aldehydes. I'll repeat. Hydrocarbons containing double bonds classified as letter A, alkanes, letter B, alkenes, letter C, alkynes, or letter D, aldehydes. What's your answer? If it is letter B, then you are correct. You're doing great, grade 9 learners. Let's move on to number 3. Which of these substances is a plant hormone that triggers fruit ripening? Letter A, ethane. Letter B, ethene. Letter C, ethine. Or letter D, estrone. Again, which of these substances is a plant hormone that triggers fruit ripening? Letter A, ethane. Letter B, ethene. Letter C, ethine. Or letter D, esters. If your answer is letter B, then again, you are correct. Very good, my dear learners. Let's move on to number 4. Hydrocarbons is any of a class of organic chemical compounds composed only of the elements carbon and blank. Letter A, oxygen. Letter B, sulfur. Letter C, hydrogen. Letter D, nitrogen. Again, hydrocarbons is any of a class of organic chemical compounds composed of the elements carbon and blank. A, oxygen. Letter B, sulfur. Letter C, hydrogen. Or letter D, nitrogen. So what's your answer? Answer is letter C. Then you are absolutely correct. Let's now move on to last number 5. Hydrocarbons with a formula CnH2n plus 2 are called blank. Letter A, alkanes. Letter B, alkenes. Letter C, alkynes. Or letter D, alcohols. I'll repeat. Hydrocarbons with a formula CnH2n plus 2 are called blank.
Letter A, alkanes. Letter B, alkenes. Letter C, alkynes. Or letter D, alcohols. So what's your answer? If your answer is letter A, then you've got it right. So, were you able to get all the correct answers? Congratulations, grade 9 learners, for a job well done. I hope that you fully understand our lesson about hydrocarbons, which is considered as the simplest and most commonly encountered gas bond. And for now, let's wrap up our lesson. Hydrocarbon is any of a class of organic chemicals made up of only the elements carbon and hydrogen. The carbon atoms join together to form the framework of the compound, and the hydrogen atoms attach to them in configurations. These are classified into two groups, and it is based on their structure. The saturated carbon-hydrogen compounds, known as that indicate a single bond between the carbon-carbon atoms, and the unsaturated hydrocarbons, further classified into alkenes and alkynes. Alkenes are unsaturated hydrocarbons with a double bond present between one of the carbon-carbon atoms compound, while alkynes contain triple bond between the carbon atoms. The type of bonds present in the compound affects the physical properties of the hydrocarbons. The increasing number of carbons in the compound indicates a high boiling point as it exists in a liquid state. On the other hand, as the number of carbon atom decreases in the compound with the presence of a double or triple bond, the boiling point decreases as its phase changes to gaseous form. So, my dear grade 9 learners, for your assignment, what are the general classes and uses of organic compounds? I hope you learned a lot of new learnings again today, my dear grade 9 learners. Thank you for listening. So now, let me remind you to please tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26 and on Converge Cable TV Channel 100 for your daily dose of integration in the new normal education. Again, this is simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. And of course, don't forget to like, follow, and share the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. To our viewers and listeners, especially our grade 9 learners, please make sure to always tune in every Monday and Wednesday at 3:30-55 in the afternoon to learn more about exploring the wonders and beauty of science learning. Again, I am Ornalyn Ilagman, your teacher broadcaster in Science 9 for today's session. Thank you for tuning in and for staying with me. God bless everyone and advance Merry Christmas to all. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups?
Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Hiwa-hiwalay man ang mga isla, lumalaban naman ng sama-sama. Noong November 29 hanggang December 1, milyon-milyong Pilipino mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao ang nabakunahan kontra COVID-19. Dahil yan sa pagbabayanihan ng iba't ibang sektor, healthcare workers, volunteers at iba pa. Kaya ulitin natin itong gawin ng tulong-tulong at sama-sama. Samahan nyo kami sa ikalawang bayanihan bakunahan ngayong darating na December 15 hanggang December 17. Magparehistro na sa inyong LGU. Sama-sama nating ipakita ang lakas. Isang bayan nating labanan ang COVID-19. Ligtas, lakas, buong Pinas! Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26, At sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
listeners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac, and Converge Cable Channel 100. Time check, it's 4 o'clock in the afternoon. Broadcasting live from Paniki Tarlac, this is Bernadette S. Tayag, your teacher broadcaster for today's Mathematics Grade 9 radio-based lesson. And I'll be with you for the next 25 minutes. So get ready, try to focus, and be at your best. Before we begin, find a comfortable place, have your pen and paper with you, and make sure you have your modules so you can follow our lesson in the laws of radicals. Are you ready for our next lesson? Get your copy of Math 9 self-learning modules, pen, and paper with you. For those who are using their compendium notes, you can still listen and take down important concepts about the lessons, since the competencies and topics are the same. Good luck and enjoy listening. In the previous lesson, you have learned how to write expressions with rational exponents into radicals and vice versa. This lesson helped you understand how radicals exist and how it is being simplified. As you go through this lesson, you will learn to, number 1, derive the laws of radicals. Number 2, apply the laws of exponent to support such laws of radicals. Before we begin, let us first recall the basic concepts of radicals and its important parts. The symbol, the nth root of a raised to m, is called a radical. A radical expression or radical is an expression containing the radical symbol. In the symbol, the nth root of a raised to m, n is called the index or order, which indicates the degree of the radical, such as square root, cube root, and fourth root. A raised to m is called the radicand, which is a number or expression inside the radical symbol, and m is the power or exponent of the radicand. Let us look at activity number 1. In this activity, you will be able to recall how to write an expression with rational exponents to radicals and vice versa. This activity will help you attain mastery of your previous lessons. The first item in each test serves as example. For the first example, we have the quantity of x times y raised to 1/2. Rewriting the expression in radical form, we have the square root of x times y. Again, we have the square root of x times y. Now, let us have another example. What is the radical form of 24 raised to 2 over 3? I repeat, what is the radical form of 24 raised to 2 over 3? The answer is cube root of 24 squared. Again, the answer is cube root of 24 squared. Did you get the correct answer? Very good. For the next part, write each radical expression to exponential form. We have the example, square root of 5x. Now, rewriting this in exponential form, we have the quantity of 5 times x raised to 1/2. Now, try to answer item number 2. What is the exponential form of the fourth root of b cubed? Next, what is the exponential form of the fourth root of b cubed? The answer is b raised to 3 over 4. The exponential form of the fourth root of b cubed is b raised to 3 over 4. Good job! Now, let us begin with our new lesson for today. Open your self-learning modules
on Lesson 6, the laws of radicals. Your goal in this section is to understand how laws of exponents are used as basis to solve radical expressions. We shall recall first the following laws of exponents. First is we have the product rule, which is x raised to m times x raised to n is equal to x raised to m plus n. Number 2 is the power of a power rule, which is the quantity of x raised to m to the power of n is equal to x raised to m times n. Next, number 3 is the power of a product rule, which is the quantity of x times y raised to the power of n is equal to x raised to n times y raised to n. And then we have the power of the fraction rule, which is the quantity of x over y raised to n is equal to x raised to n over y raised to n. Now, we will be using this laws of exponent to derive the laws of radicals. Now, let us look at the first illustrative example. Given the radical expression, we will identify what law of exponent was used to simplify the given expression. For illustrative example number 1, we are going to solve for the cube root of 7 cubed. Again, solve for the cube root of 7 cubed. So here, rewriting the radical expression into exponential form, the cube root of 7 cubed will be equal to 7 raised to 1/3 raised to the power of 3. Or that is 7 raised to 3 over 3 by applying the laws of exponent or the power of a power rule. Simplifying the expression 7 raised to 3 over 3, we have 7 raised to 1. And any number raised to 1 is equal to the number. So the answer is 7. Therefore, the cube root of 7 cubed is equal to 7. And we use the power of the power rule to simplify the given expression. Next, let us move on to activity number 2. Try and learn on lesson 6. You will answer this activity to further explore your key concepts and the relationship between the laws of exponents to the laws of radicals. Write the following radical expressions to exponential form and then simplify. Then indicate what law of exponent is used to support such solutions. So we will answer some of the items. For number 1, simplify the square root of 3 squared. The answer will be 3. And then we use the power of the power rule. For item number 2, we are going to solve for the cube root of 40 over 50. The answer will be 2. How did we arrive at the answer 2? So here is the solution for item number 2. Simplifying 40 over 5 will give 8. So the expression will be the cube root of 8, and that is equal to the cube root of 2 cubed. Rewriting the radical expression, the cube root of 2 cubed into the exponential form, so we will have 2 raised to 3 over 3, or that is equal to 2 raised to 1 or 2. I hope you got the correct answer. Now, we will try some examples. So for activity number 2, we will simplify the first example, the square root of 5 raised to 2. I repeat, simplify the square root of 5
raised to 2. What is your answer? The answer is 5. So, again, the answer is 5 for the square root of 5 raised to 2. And then, number 2. Simplify the expression, the square root of A times the square root of B. What is your answer? So the answer is the square root of A times B. What law of exponent did we use? So we used the law of exponent as the power of the power rule. Now, let us simplify the nth root of A divided by the nth root of B. What is your answer to item number 3? So the answer is the nth root of A over B. Again, the answer is the nth root of A over B. Now, what law of exponent did we use this time? Very good. We use the power of a fraction rule. So we will now move on to the discussion on the concepts of radicals. So from the previous activity, how did you relate the laws of exponents to radicals? For instance, if you simplify the square root of A squared, that will be the quantity of A raised to 1/2 raised to 2 is equal to A raised to 2 over 2, or that is simply equal to letter A. Now, similarly, when you simplify the square root of A, the nth root of A raised to n, that is equal to the quantity of A raised to 1 over n to the power of n is equal to A raised to n over n, or simply A. By applying the law of exponent, which is the power of a power rule, which is the quantity of x raised to m raised to n is equal to x times x raised to m times n. So in general, if we have the expression the nth root of A raised to n, then the answer is A. Again, if the nth root of A raised to n is equal to A. And we call that the first law of radical. And then we have an example. Solve for or simplify the expression the cube root of 6 raised to cube. The cube root of 6 raised to cube is equal to 6. Next, if we have the expression the nth root of A times the nth root of B, this is equal to A raised to 1 over n times B raised to 1 over n. Applying the law of exponent, which is x times y raised to n, that is equal to x raised to n times y raised to n. We can write A raised to 1 over n times B raised to 1 over n as the quantity of A times B raised to 1 over n. Hence, we have the second law of radical, which is the nth root of A times the nth root of B is equal to the nth root of A times B. Again, the second law of radical is the nth root of A times the nth root of B is equal to the nth root of A times B as the second law of radical. Let us try this example. So, if we have the expression the fourth root of 2 times the fourth root of 3, then it is equal to the fourth root of 6. Again, for example, we have the fourth root of 2 times the fourth root of 3 is equal to the fourth root of 6.
Let us move on to another law of radical. Another point to consider is the expression the nth root of A over the nth root of B, which is equal to A raised to 1 over n over B raised to 1 over n. Applying the law of exponent, which is x, the quantity of x, times y, x over y raised to n is equal to x raised to n over y raised to n. We can write A raised to 1 over n divided by B raised to 1 over n as the quantity of A over B raised to 1 over n. Hence, the quantity of A over B raised to 1 over n is equal to the nth root of A over B. Therefore, we have the third law of radical, which is the nth root of A divided by the nth root of B is equal to the nth root of A over B. Again, the third law of radical is the nth root of A over the nth root of B is equal to the nth root of A over B. Lastly, we have the example, the cube root of 4 divided by the cube root of 2. Simplifying the expression by applying the third law of radical, we have the cube root of 4 over 2, or that is the cube root of 2. Lastly, the radical expression, the mth root of nth root of A when simplified is this. The mth root of the nth root of A is equal to the quantity of the nth root of A raised to 1 over m, or that is equal to the quantity of A raised to 1 over n raised to the power of 1 over m, and that is equal to A raised to 1 over m times n. By the law of exponent, which is the quantity of x raised to m raised to the power of n is equal to x times m, or x raised to m times n. Since A raised to 1 over m times n, then it's equal to the mth root of the nth root of A. Therefore, the fourth law of radical is the mth root of the nth root of A will be equal to the mnth root of A. Again, the fourth law of radical is the mth root of the nth root of A is equal to the mnth root of A. And that is the fourth law of radical. Applying this law of radical, we have an example. The cube root of the fourth root of 5 is equal to the 12th root of 5 when simplified. Again, the cube root of the fourth root of 5 is equal to the 12th root of 5 when simplified by using the fourth law of radical. To our grade 9 learners, I admire you all for being good listeners. Now let's have a recap of today's lessons. To summarize the laws of radicals, we have the following. Number 1, the first law of radical is the nth root of A raised to n is equal to A. Second law of radical is the nth root of A times the nth root of B is equal to the nth root of A times B. The third law of radical is the nth root of A over the nth root of B is equal to the nth root of A over B. Number 4, the mth root of the nth root of A is equal to
the m-n truth of A. Again, fourth radical is the m truth of the n truth of A is equal to the m-n truth of A. Now that we have discussed the laws of radicals, now it's your turn by answering the learning activities on your instructional support material on page 17 and 18. You may take a screenshot of the given activities here on FB Live. So here is activity number 1. All you have to do is simplify the radicals below, find your answers in the puzzle, and color the piece according to your color chart. So you will choose blue or yellow. For the next activity, or activity number 2, we call this the radical puzzle. Cut apart each pair, simplify the following radicals, and match them with the lettered answer. Paste together on a separate sheet of paper. So, in this activity, you're going to apply the laws of radicals to solve the given expressions on your activities. Feel free to ask your parents or siblings for their help if you think you need them. I hope you learned a lot on today's lessons on radicals. I guess you are now ready to answer your activities. That's all for today. Congratulations, dear learners. You did a great job for today. Thank you for listening. I hope you learned something worth keeping and remembering in today's lesson. Make sure you are always tuned in here at DCTC 828 AM and RTV Tarlac Channel 26 every Mondays and Wednesdays, same time, for another exciting Mathematics 9 lessons. I hope you learned a lot today. Once again, this is Bernadette S. Tayag, your teacher broadcaster for today in Mathematics Grade 9. Till next time, stay safe and God bless everyone. Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Naghiwalay man ang mga isla, lumalaban naman ng sama-sama. Noong November 29 hanggang December 1, milyon-milyong Pilipino mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao ang nabakunahan kontra COVID-19. Dahil yan sa pagbabayanihan ng iba't ibang sektor, healthcare workers, volunteers at iba pa. Kaya ulitin natin itong gawin ng tulong-tulong at sama-sama. Samahan nyo kami sa ikalawang bayanihan bakunahan ngayong darating na December 15 hanggang December 17. Magparehistro na sa inyong LGU. Sama-sama nating ipakita ang lakas. Isang bayan nating labanan ang COVID-19. Ligtas, lakas, buong Pinas! Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Live mula dito sa Villa Aglipay, San Jose, Tarlac sa pamamagitan ng live remote broadcast. Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo na mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong teacher broadcaster, Ma'am Grace ng Villa Aglipay National High School para sa asignaturang Filipino, ika-9 na baitang. Samahan niyo ako sa 25 minutong paglalakbay sa asignaturang Filipino. Ako ang gagabay sa inyo sa pagtatamo ng Most Essential Learning Competencies sa Filipino 9 na nabibigyan po na ang paraan ng pagsasalita ng taong naninindigan sa kanyang saloobin o opinyon sa isang talumpati na may code na F9PD2D47. Siguradong marami na naman kayong matututunan sa ating talakayan ngayong hapong ito. Kung mayroon kayong katanungan, maaari ninyo akong i-chat sa aking messenger o kaya naman ay ipadala sa akin sa pamamagitan ng text sa numerong 0977-120-9674 at aking sasagutin ang inyong katanungan. Sa puntong ito mga kapantas,
ay inaasahan kong kayo ay nasa komportableng lugar kung saan napapanood o napakikinggan ninyong mabuti ang ating talakayan. Kinakailangang hawak na ninyo ang inyong mga compendium sa Pilipino o kaya naman ay ang inyong mga module. Ihanda rin ang inyong mga panulat at ang inyong mga papel o kwaderno para sa ating isasagawang gawain. Nawa ay maging aktibo kayo sa ating talakayan. Atin nang simulan ang pagtuklas sa mundo ng kaalaman. Bago natin simulan ang ating aralin ngayong hapong ito, ay magbalik-aral muna tayo tungkol sa nakaraang talakayan. Natutunan ninyo sa huling pagtalakay ang tungkol sa mga salitang di lantad ang kahulugan batay sa konteksto ng pangungusap. Natuklasan ninyo na ang mga salita ay hindi lamang nabibigyan ng kahulugan sa literal na pamamaraan. May mga salita rin na kinakailangang suriin ang pagkakagamit nito sa pangungusap upang maintindihan ang kahulugan nito. Magkaroon naman tayo ngayon ng maikling pagsasanay, kaya't ihanda na ang inyong papel at panulat para sa inyong kasagutan. Maaari ninyong ipadala sa chat box ang inyong sagot. Narito ang panuto. Ibigay ang kahulugan ng mga salitang nakasalungguhit sa bawat pangungusap sa pamamagitan ng pagpili ng iyong sagot sa loob ng kahon. Simulan na natin! Para sa unang bilang, narito ang pangungusap. Marami ang nagalit kay Crisostomo nang pagbuhatan nito ng kamay si Padre Damaso. Ang salitang nakasalungguhit ay pagbuhatan ng kamay. Ano ang kahulugan ng salitang pagbuhatan ng kamay? Kung ang inyong sagot ay sinaktan, tama ang inyong sagot mga kapantas. Para sa ating ikalawang pangungusap na, waring ikinukubli niya ang pag-aagam-agam na narinig. Ang salitang nakasalungguhit ay pag-aagam-agam. Piliin sa mga salitang nakatala ang ibig sabihin ng pag-aagam-agam. Ang sagot na ibinigay ni Ads Zamora ng Villa Aglipay National High School ay pag-aalinlangan, mahusay ka, kapantas! Para sa ikatlo at panghuling pangungusap, itinuring ni Padre Salvi na tinik sa lalamunan niya si Ibarra. Ano ang kahulugan ng tinik sa lalamunan? Tumpak ang sagot ni Natalie Wayne Muega ng San Jose Tarlac na hadlang. Magaling, kapantas! Ngayon naman ay magkakaroon tayong muli ng isa pang gawain. Nais kong tukuyin ninyo kung sinong mga sikat na personalidad ang bumigkas ng mga sumusunod na mahahalagang pahayag. Naghanda rin ako ng larawan na magbibigay sa inyo ng pahiwatig upang madali ninyong maisip ang tamang sagot. Handa na ba kayo? Kung gayon ay simulan na natin. Sino ang nagsabi ng pahayag na ito? Walang lamangan, walang padrino, at walang pagnanakaw. Walang wangwang, walang counterflow, walang tong. Panahon na upang tayo ay muling magkawang gawa. Nandito na tayo ngayon dahil sama-sama tayong nanindigan at nagtiwala na may pag-asa. Kung ang inyong sagot ay ang dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino, tama ang inyong sagot, kapantas. Dumako naman tayo sa susunod na pahayag. Sino ang nagsabi ng mga katagang ito? Hindi ako iniluklok upang pagsilbihan ang interes ng kahit sinong tao o anumang uri. Pagsisilbihan ko ang bawat isa at hindi ang isa lang. Ang tamang sagot ay ang kasalukuyang Pangulo ng ating bansa, Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Mahusay, kapantas! Narito naman ang ikatlong pahayag. Walang kaibigan, walang kumpare, walang kamag-anak o anak na maaaring magsamantala sa ngayon. At ngayon pa lamang sinasabi ko sa inyo, nag-aaksaya lamang kayo ng panahon.
huwag ninyo akong subukan. Sino ang bumigkas ng pahayag na ito? Tama ka, kapantas, sa sagot na dating Pangulong Joseph Ejercito Estrada. Ang mga pahayag na ito ay binigkas ng ating mga naging Pangulo sa kanilang mga talumpati. Ngayon ay nakikita ko na handa na kayo sa ating susunod na aralin. Bilang pagsisimula ay magkakaroon tayo ng isa pang gawain. Narito ang panuto. Isaayos ang mga titik upang makabuo ng salitang maaaring iugnay sa salitang talumpati. Handa na ba kayo? Ang unang mga letra ay L, I, G, A, P, A, S, A, S, A, T. Anong salita ang maaaring mabuo mula sa mga letrang ito na may kaugnayan sa salitang talumpati? Kung ang inyong sagot ay pagsasalita, mahusay, kapantas. Tumako naman tayo sa ikalawang grupo ng mga letra. Ito ay ang letrang I, K, P, S, A, I, N, A. Ano kayang salita ang mabubuo sa mga letrang ito na may kaugnayan sa salitang talumpati? Kung ang iyong sagot ay kaisipan, magaling! Tama ang iyong sagot, kapantas! Para sa ikatlong salita, narito naman ang mga letra. N, O, I, P, N, O, Y. Anong salita ang mabubuo mula sa mga letrang ito? Kung ang iyong sagot ay opinyon, tama ang iyong sagot, kapantas! At para sa panghuling grupo ng mga letra, G, I, N, S, I, N. Anong salita ang maaaring iugnay sa salitang talumpati? Kung ang iyong sagot ay sining, mahusay, kapantas. Nakabuo tayo ng mga salitang pagsasalita, kaisipan, opinyon, at sining. Ang mga salitang ito ay maaari nating iugnay sa salitang talumpati. Ako ay lubos na natutuwa sapagkat naisagawa ng maayos ang ating gawain. Ngayon naman ay ating tutuklasin ang kaugnayan ng mga salitang ito sa ating aralin ngayong hapong ito, ang talumpati. Ayon sa internet, ang talumpati ay isang buod ng kaisipan o opinyon ng isang tao na ipinababatid sa pamamagitan ng pagsasalita sa entablado para sa mga pangkat ng tao. Sining ito ng pagpapahayag ng isang kaisipan tungkol sa isang paksa sa paraang pasalita sa harap ng tagapakinig. Kung mapapansin ninyo, nasa katuturan ng talumpati ang mga salitang nabuo natin sa ating gawain kanina. Ang kaisipan, opinyon, pagsasalita, at sining. May iba't ibang anyo ng talumpati. Una rito ay ang panandaliang talumpati o ang tinatawag sa Ingles na extemporaneous speech. Ang talumpating ito ay ang agarang pagsagot sa paksang ibinibigay sa mananalumpati kung saan malaya siyang magbigay ng sariling pananaw. Maaaring may paghahanda o walang paghahanda ang talumpati. Ang ikalawang anyo ng talumpati ay ang talumpating walang paghahanda o impromptu speech. Sa anyong ito ng talumpati ay ibinibigay lamang sa oras ng talumpati ang paksang tatalakayin. Sinusubok nito ang kaalaman ng mananalumpati tungkol sa paksa. Ang ikatlong anyo ng talumpati ay ang isinaulong talumpati o memorized speech. Ang talumpating ito ay inihanda at isinaulo para bigkasin sa harap ng mga tagapakinig. Ang ikaapat na anyo ng talumpati ay ang binalangkas na talumpati. Sa anyong ito ng talumpati ay naghahanda ng balangkas ang mananalumpati at ang tanging nakahanda ay ang panimula at wakas lamang. At iyan nga ang apat na anyo ng talumpati. Ano-ano na nga ulit ang mga ito?
Ang panandaliang talumpati o extemporaneous speech, ang talumpating walang paghahanda o impromptu speech, ang isinaulong talumpati, at ang panghuli ay ang binalangkas na talumpati. Mahusay mga kapantas! Dumako naman tayo sa uri ng talumpati. Una rito ay ang talumpating nagpapaliwanag o nagbibigay kabatiran. Pagbibigay ng kaalaman ang layunin ng talumpating ito. Nag-uulat, naglalarawan, at tumatalakay ang mananalumpati para maintindihan ng tagapakinig ang paksa. Ang halimbawa nito ay ang SONA ng ating Pangulo o ang State of the Nation Address. Ang ikalawang uri ng talumpati ay ang talumpati na nanghihikayat. Layunin nito na maka-impluwensya sa pag-iisip at kilos ng tagapakinig. Isang halimbawa nito ay ang talumpati ng mga politiko tuwing mayroong meeting de avance o mga debate o harapan sa telebisyon. Ang ikatlong uri ng talumpati ay ang talumpating pagbibigay galang. Naglalayong tanggapin ang bagong kasapi ng samahan o organisasyon. Ang ikaapat na uri ng talumpati ay ang talumpating papuri o eulogia. Layunin nito ang magbigay ng pagkilala sa mga katangi-tanging nagawa ng isang taong namatay na. Marahil narinig mo na ang salitang manuskrito. Sa talumpati, mayroon din tayong tinatawag na manuskrito. Ito ay ang uri ng talumpati na ginagamit sa kumbensyon o seminar, kaya pinag-aaralang mabuti. Ang panghuling uri ng talumpati ay ang talumpating pamamaalam. Ito ay binibigkas kapag aalis na sa isang lugar o magtatapos na sa ginagampanang tungkulin ang isang tao. Pagdating ng araw ay maaari kayong hinga ng maikling talumpati at maaaring isa sa mga uring ito ng talumpati ang inyong bibigkasin. Ibigay ngang muli ang mga uring ito ng talumpati. Talumpati na nagpapaliwanag o nagbibigay kabatiran. Talumpating nanghihikayat. Talumpating pagbibigay galang. Talumpating papuri o eulogia. Manuskrito at talumpating pamamaalam. Mahusay mga kapantas! Ano-ano nga ba ang mga dapat tandaan upang matagumpay ang iyong pagtatalumpati? Narito na ang mga mahalagang salik sa pagtatalumpati. Unang mahalaga ay ang tinig. Napakahalaga ng tinig sa isang matagumpay na pagtatalumpati. Ang paiba-iba ng boses ayon sa pangangailangan ang lalong nagbibigay buhay sa talumpati. Mas mainam nga namang pakinggan kapag naisasabay ang emosyon ng tao sa pagsasalita nito. Ikalawang dapat tandaan ay ang pagkakaroon ng wastong tindig habang nagtatalumpati. Mahalaga sa isang mananalumpati ang pagkakaroon ng isang tindig panalo. Ito ang pagtindig sa entablado na kakikitaan ng tikas at tiwala sa sarili. Ang ikatlo sa mahahalagang salik sa pagtatalumpati ay ang pagbigkas. Ang bitaw ng bawat salita ay dapat may wastong diin at wastong pagkakapantig-pantig upang maihatid ang mensahe ng buong linaw at kaliwanagan. Pang-apat na dapat tandaan sa pagtatalumpati ay ang pagtuon ng paningin o iyong tinatawag nating eye contact. Mahalaga na papanatili ang pagtuon ng paningin o eye contact sa mga tagapakinig upang madama ng mga ito ang sinseridad ng mananalumpati. At ang panghuling salik sa pagtatalumpati ay ang pagkumpas. Higit na magiging epektibo ang paglalahad sapagkat ang galaw ng mga kamay ay nakatutulong upang lalong maging epektibo ang paghahatid ng damdamin sa tagapakinig. At iyan nga ang mahalagang salik sa pagtatalumpati, ibigay ngang muli ang mga ito: tinig, tindig, pagbigkas, pagtuon ng paningin, at pagkumpas. Ako ay natutuwa sapagkat natalakay na natin ang anyo, uri at mahalagang salik ng talumpati.
Oras na para ilapat naman natin ang ating mga natutunan. Narito ang panuto. Basahin ang halimbawa ng talumpati at sagutin ang mga sumusunod na gabay na tanong. Unang katanungan, sino ang nagtatalumpati? Pangalawang katanungan, tungkol saan ang talumpati? Pangatlong katanungan, anong uri ng talumpati ang ipinahayag na halimbawa? Pang-apat na tanong, para kanino at ano ang nais ipahiwatig ng talumpati? Panglimang katanungan, sa palagay mo, bakit kaya naisulat o nagawa ang talumpating ito? Ito ang mga gabay na tanong na inyong sasagutin pagkatapos basahin at mapakinggan ang halimbawa ng talumpati na aking ilalahad. Simulan na natin! Kabataan ng makabagong henerasyon, iba pero tanaw pa rin ang pag-asa. Iba na talaga ang mga kabataan ngayon. Mga salitang halos araw-araw mong maririnig mula sa matatanda. Sa jeep, sa kalye, sa palengke, halos nakakabingi na nga, di ba? Iba na nga talaga ang mga kabataan ngayon. Ang kabataan ng makabagong henerasyon na maraming alam sa bagong teknolohiya, maraming pangarap sa buhay, maraming nais maabot. Dahil inaasahan nating maging pareho sila ng kabataan noon, hindi pa ipinapanganak, nakakulong na sa ating mga ganito, ganon. Ano sa tingin mo, kaibigan? Hindi ba pwedeng hayaan natin silang mamuhay sa mundo na kinamulatan nila? Mahirap. Mahirap ang pilitin silang mamuhay sa mundong ibang-iba na rin. Iba man ang kabataan ng makabagong henerasyon, tanaw pa rin nila ang pag-asa. Hindi man sa paraang ating nakikita, pero malay mo, balang araw, mas magiging maliwanag ang mundo dahil sa kanila. Sagutan na natin ang mga gabay na tanong. Para sa unang tanong na, sino ang nagtatalumpati? Kung ang inyong sagot ay isang taong nakauunawa sa mga kabataan, tama ang inyong sagot mga kapantas. Maaaring ang taong ito ay isang guro o isang counselor o psychologist at iba pa. Sa ikalawang katanungan, tungkol saan ang talumpati? Kung ang inyong sagot ay tungkol sa mga kabataan sa makabagong henerasyon na bagamat iba ay puno ng pag-asa, kayo ay mahuhusay mga kapantas. Para sa ikatlong tanong na, anong uri ng talumpati ang ipinahayag na talumpati? Ang tamang sagot ay talumpating nanghihikayat, magagaling mga kapantas. Para sa ikaapat na katanungan na, para kanino at ano ang nais ipahiwatig ng talumpati? Kung ang inyong sagot ay para sa mga matatanda at ang nais ng talumpati ay hikayatin ang mga ito na unawain at tanggapin ang pagbabago sa mga kabataan sapagkat sa kabila ng kanilang pagkakaiba sa mga kabataan noon ay bitbit naman nila ang mga katangiang magiging ilaw ng mundo sa mga susunod na panahon. Tama ang iyong kasagutan, kapantas. At para naman sa panghuling katanungan na, sa palagay mo, bakit kaya naisulat o nagawa ang talumpating ito? Maaaring ang inyong maging kasagutan ay upang maipakilala ang mga kabataan sa makabagong henerasyon sa mga matatanda at hikayatin ang mga ito na magkaroon ng lubos na pangunawa sa mga makabagong kabataan. Napakahuhusay ninyo mga kapantas sa pag-unawa sa nabasang talumpati. Nais ko lamang malaman ninyo na ang inyong mga kasagutan ay maaaring maiba sa mga ibinigay kong sagot batay sa inyong pag-unawa. Mangyari lamang na ipadala ang iba ninyong sagot sa aking messenger o kaya naman sa aking numero upang mabigyan ko kayo ng tugon. Maaari rin naman ninyong ipadala ito sa inyong mga guro sa Filipino para sa pagwawasto. Ngayon naman ay palalimin natin ang inyong kaalaman tungkol sa talumpati. Gamit ang inyong natutunan tungkol sa mga mahahalagang salik sa pagtatalumpati, manood kayo sa telebisyon ng talumpati na mayroong kaugnayan sa kaganapan ngayon. Bigyang puna ang paraan ng pagsasalita ng mananalumpati
batay sa pamantayan o salik na nakasaad sa talahanayan. Ibigyan ninyo ng puntos na 3 para sa mahusay, 2 para sa katamtaman, at 1 para sa mahina ang mananalumpati. Para sa salik na tinig, mahusay ang mananalumpati kapag ang kanyang tinig ay may angkop na lakas at taginting. Katamtaman naman kapag ang kanyang tinig ay may angkop na lakas, subalit matinis at minsan ay may taginting. Mahina naman kapag hindi gaanong angkop ang lakas at taginting ng tinig. Para naman sa salik na tindig, mahusay ang mananalumpati kapag siya ay kakikitaan ng lakas ng loob sa tanghalan. Katamtaman naman kapag manakanak ang kakikitaan ng lakas ng loob. At mahina kapag hindi kakikitaan ng lakas ng loob sa tanghalan. Para sa ikatlong salik na pagbigkas, mahusay ang mananalumpati kapag malakas at malinaw ang pagbigkas niya. Katamtaman naman kapag malakas ngunit minsan ay hindi gaanong malinaw ang pagbigkas. Mahina naman kapag mahina at hindi malinaw ang pagbigkas ng mananalumpati. Para sa ika-4 na salik na pagtuon ng paningin, mahusay ang mananalumpati kapag laging nakatuon ang paningin sa tagapakinig. Katamtaman naman kapag may mga pagkakataong hindi tumitingin sa tagapakinig. At mahina naman kapag nakayuko lamang at hindi tumitingin sa tagapakinig. At para sa panghuling salik na pagkumpas, mahusay ang mananalumpati kapag magaling at angkop ang kanyang kilos, galaw at kumpas na kinakailangan. Katamtaman naman kapag magaling ngunit hindi gaanong angkop ang kilos, galaw at kumpas na kinakailangan. At mahina naman kapag hindi gaanong magaling at angkop ang kilos, galaw at kumpas na kinakailangan. Ang inyong mga kasagutan ay mangyari lamang na pakisumiti sa inyong guro sa Filipino. Hihintayin namin ang inyong tugon. At iyan nga mga kapantas, ako ay lubos na natutuwa sa inyong pakikinig at pakikisa sa ating talakayan ngayong hapong ito. Nawa ay marami kayong natutunan sa ating 25 minutong talakayan. Muli, ako ang inyong guro sa Filipino, Ma'am Grace, mula sa Villa Aglipay National High School na sumulat rin ng script na ito at pinagtibay naman ni Dr. Roland D. Galamay, dalubguro ng Corazon C. Aquino High School. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence
dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26, at sabayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na, yan ang mga isla sa Pilipinas.
Okay, good afternoon po sa ating lahat, to our Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozon, to our two ASDSS, Dr. Armando C. Capili and Madam Maria Celina L. Vega, our two chiefs, SGOD Chief, Dr. Noel Elinsao, and of course our CID Chief, Dr. Paulino Didapano, our Education Program Supervisors, our dear public schools district supervisors, and of course, since this is our school heads hour, we have also our school heads in the elementary, junior high, and senior high. And you are all tuned in to RTV Tarlac Channel 26, simulcast over 828 DZTZ Tarlac. And good afternoon po. We have a very special guest this afternoon in the person of a very outstanding school head. Yan, outstanding po. Ilang beses nang nakareceive po ng mga awards and hindi na po matatawaran ang kanyang mga accomplishments, sa mga achievements niya. And I am proud to present to you the principal of Tarlac National High School, Dr. Yolanda Gonzalez. Good afternoon, ma'am. Ma'am Yoli. Good afternoon, everyone. Good afternoon, Madam Chris. And Yes, to all ma'am. the viewers and listeners of Aral TarlakHenyo, isang matinyas na hapon po sa inyong lahat. Especially to our SDS, Dr. Ronaldo A. Pozon, to our two ASDS, Dr. Arman Capili and Dr. Maria Celina Vega, and to our two chiefs, Dr. Paulino Dipano and Dr. Noel Linsao of the SGOD, and to everyone, a blessed afternoon to all of you. Yan. Kumustahin ko po muna kayo ng kaunti, ma'am. Dati po kayong principal ng TNHS, then na-transfer po sa ibang school. Then now po, balik po sa Tarlac National High School. How's the feeling po? Mabuti naman. It's okay because wherever, as a principal, as an educator and a mentor, wherever you will be assigned, then take the risk because this is our mandate as principal. We need to work hard because our existence is the existence of our learners, and the existence of our learners is our existence. And to all the listeners of Tarlac National High School, magandang pa kayo sa hapong ito. Ayan. So, napakaganda pa rin ni ma'am, although alam natin na meron siyang kaunting nararamdaman ngayon. Thank you so much po sa pagpapaunlak, Madam Yoli. And I know when it comes to accomplishments, talagang nakatatak na po, no? Excellence, accomplishments, outstanding, nakatatak na po sa pangalang Yolanda Gonzalez. At another remarkable and noteworthy activity has come into the picture sa Tarlac National High School po. May we know about all this po? This is about ALS po, no? Kasi it used to be elementary, junior high lang po yung ALS, sakop ng ALS. But now, meron na po tayo dyan sa senior high school. Kaya po kayo na-imbitahan because we know na pinapilot nyo po ito. Gusto po naming malaman po kung how did you go through the process po, Madam Yoli? Actually, through the leadership of our superintendent and our assistant superintendents, this alternative learning system for senior high school was already piloted during the time of Dr. Dunca. Then and Madam Helen Bose, I just continue it. Of course, it was started with the Department Order number 13, Series 2019, where it is an enhanced alternative learning system. We will cater all the completers of the junior high school. Then, it will pursue in the senior high school so that all of our learners will be, lahat ng mga learners ng Tarlac National High School, not only Tarlac National High School, yung entire Tarlac Province, SDO Tarlac Province, i-cater natin kung ano man klaseng estudyante na meron tayo. Ang requirements dito sa ALS Senior High School, dapat completers sila ng junior high for them to be accepted.
As of this moment, then when I was transferred here in Tarlac National High School last October 11, 2021, then Madam Bose approached me in regards with the implementation of the ALS. Then I accepted wholeheartedly the challenge of having this program. Kasi sabi nga ni Sir Poson, ako ang laging susuporta. Pero kay Ma'am Selena pala yun. Kay Sir Poson, yung ALS may definition siya. Ang laging suporta or ang laging sakripisyo, ang aking sakripisyo ay sakripisyo para sa lahat ng mga estudyante ng entire SDO Tarlac Province. As of this moment, we have 140 students from ALS. Kasi ang ang locality niya is doon sa 140, 60% are coming from Kamiling, Paniki, Mongkada, Anao, and Ramos, the 60%. And the 20% are coming from the municipality of Bamban, Capas, Concepcion, and La Paz. Tapos another 20% from Hirona, Pura, San Jose, and Victoria. Most of lahat ng estudyante natin, most of them are employed and self-employed sila. Kaya yun ang kagandahan ng ALS. We cater all the entire students or Tarlakenyos na natapos ang kanilang junior high school. Kaya nga, mapapansin nyo, napakaganda ng programa ng ALS. Kaya nga sabi ko, ang sakripisyo, asikaso, alaga, at lingap para sa sulong edukalidad. Yan ang aking definition sa ALS. Kasi mapapansin nyo, ang edukasyon ay hindi lang formal. We can have it non-formal by catering all the different ages in our community. Kaya matatawa ka dito, Ma'am Tina Ang mga estudyante ng ALS Senior High School natin from age 17 to 55. From the different municipalities na mayroon tayong 9 teachers and 1 support staff. Kaya sabi ko, ang ginagamit nating curriculum dito sa ALS is hybrid curriculum. For instance, meron siyang learning strand for language. Opo. Pinagsama yon. All of this one, yung lahat ng curriculum nila is nakabase doon sa mga Most Essential Learning Competencies ng senior high school. Kaso, pinagsama-sama lahat ng language, lahat ng math, lahat ng subject ng science that is congested in one learning strand. Kaya ang ganda nito. Kaya sabi ko, part of it, later on, pag natapos yan, we will have an addendum with that curriculum. Ang addendum natin is, magkaroon tayo ng mga training na extension program services para sa kanila. Halimbawa, yung sa mga security guard natin, ano pwedeng i-offer natin sa kanila? Sa mga ALS student natin na ang trabaho nila is sales lady, salesman, construction worker. Siguro sa mga construction worker, later on, we will tie up with TESDA. Tapos magkaroon tayo ng tile making, di ba? Tapos dun sa mga merong sari-sari store, meron sila mga market vendors, mga farmers, we will look into everything for the welfare of ours, how the ALS program will be strengthened in order to cater the needs and interests of our 140 students all over Tarlac. Kaya napakaganda ng programang ito. Imagine mo, mayroon kang estudyante na napakasaya. Mayroon kang estudyante na age 16 to 20 na 54. 21 to 30, mayroong mga learners na 55. 30 to 40, 25. 41 to 53, mayroong kang 5. Tapos ito pa ang nakakatawa. 50 to 60, nakakatawa or nakakataba ng puso. Kasi if at that age, mayroon 50 to 60, nag-aaral pa, kaya nga ako, tuwang-tuwa ako. Siguro hindi ko sila tinatawanan, but the happiness that I have in my mind, hindi ko yun matatawanan kung ano man ang nagagawa ko sa school. Kaya nga sabi ko,
meron kang isang learner doon to complete the 140. Apo. Kaya nga sabi ko, lahat sana ng mga estudyante na hindi nakapagtapos ng senior high school, this is the best program na pwede nating i-offer sa kanila. Sa buong region, there are only 10 implementing schools na pilot schools ng ALS Senior High School. And one of them is TARLAK National High School. Kaya nga, napakaganda. Napakaganda ng programang ito. And then later on, sabi ko nga kay Madam Helen Bose, we will strengthen the program by offering an extension courses that suffice or that fitted or appropriate with the work and the skills and interest of the learners. Kaya nga, sabi ko, kung ganito ang gagawin natin, wala na sigurong mga kababayan natin na hindi makakapag-aral. Totoo, ma'am. Ang ganda-ganda ng programang ito. Sabi ko nga, when Madam Helen Bose introduced to me yung ALS program, then sabi ko sa kanya, yes ma'am, that will be included in the program that I have na mayroon ako kasing project leave. Yung leave, these are learning innovation in valuing education. Part of this innovation is, this is an innovation of the Department of Education. Then, kung innovation nito ng Department of Education or this is a curricular programs of the Department of Education that was cascaded in the regional office and then the division office, then sa Tarlac National High School, kaya nga kung magtatrabaho tayo lahat dito, napakaganda ng programa. Kaya nga sabi ko, I must be thankful at in-offer nyo sa akin na mag-air ng ganitong informasyon. Opo. Kasi sabi ko nga, the statement that I have while back, it is not 10 school, it is 10 division office na pero sa Tarlac, SDO Tarlac Province, Tarlac National High School ang nag-o-offer. Pero sana, dito sa programang ito, it is not only Tarlac National High School. In the next coming days, kaya in the next coming months, sana ito ay maibahagi sa lahat ng mga high school para magkaroon sila ng ALS program, ALS Senior High School program. Para lahat tayo ay tumatawid or kabalikat tayo ng mga estudyante para makamtan nila ang kanilang pinapangarap sa buhay despite of their status in life. Kasi kailangan ngayon na ibigay natin ang edukasyon sa kanila sa anumang paraan. Kaya nga sabi ko, dapat we prioritize education no matter what is the status, no matter what is the age of our learners, we will give our best shot to all of them. Wow, congratulations, Ma'am Yoli. Ma'am, yung na-struck po ako dun sa sinabi ninyo na yung nakakatuwa na kasi up to may 60 years old pa, 55, 60 years old. So, ano po yung pakiramdam nila? Meron po ba kayong nabalitaan o nakahuntahan isa man sa kanila at bakit pa po sila nag-decide na ganun po ang age nila pero pinagpatuloy pa rin po nila ang pag-aaral nila through ALS? Ito nga, Madam Tina, ang kagandahan kasi ng ALS program, maano mo sa kanila na yung hindi nila nakamtan sa mga edad na dapat mag-aral sila dahil sa mga trabaho, dahil maaga silang nag-asawa. Okay. Ngayon, ang ALS Senior High School, tuwang-tuwa sila at sila ay masaya dahil yung kanilang mga pinapangarap kahit pa anong edad nila ay maaabot na nila sa panahon ngayon. Kaya nga sabi ko nga, kasarap sabi ko nga, your total happiness, your inspiration, it is really more than 100%. Kasi makikita mo yung eagerness ng mga estudyante na makapagtapos sa mga programa ng Departamento ng Edukasyon sa ganitong mga bagay. Kasi sabi ko nga, sabi ko, education is the solution of every undertakings that we have. Kahit anuman ang estado mo sa buhay, kung ikaw ay nakapagtapos, at anumang hirap ito, pag napagtapos mo ang mga yan, wala na sigurong pinakamaligayang tao, kundi ang ating superintendents,
ang ating mga assistant superintendents, chief, mga district supervisors, mga EPSBR, principal, department heads, teacher, na nakikita mo yung mga estudyante porsigido silang mag-aral. Kasi yung ALS program, senior high school, ang oras nila depende doon sa bakanting oras nila. Hindi katulad ng formal schooling na papasok sila ng 7 to 5, tapos 1 to 5. Ngayon, hindi. Depende sa oras, binibigay yung mga modules. Kaya nga sabi ko kanina, ang ginagamit natin sa ALS is hybrid. Hybrid curriculum. Ang sinasabi niya, there's an arrangement, acquisition of all the curriculum based on most essential learning competencies. Tapos, there are 6 strand na tatapusin nila. In a given time. Hindi sila minamadali. Alam naman natin kasi ang ano naman dito is how we will build the competencies together with the characters that they have. Because once na may competencies sila, they earn the competencies and then we build them, the character necessary for them to be hired para ma-hire sila sa mga iba't ibang agency ng gobyerno. Napakasarap sa program natin na kahit age, it should not be a point of preference not to accept them. Yung mga ginagawa natin is napakaganda para ipagpatuloy nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay. Kaya nga sabi ko, meron nga, kahit 80 years old ka na, kung gusto mo mag-aral, walang problema. Totoo yan, ma'am. Education is available for all. Kaya nga this is one of the program in the Millennium Development Goal na education is for all. True. Ito na nga ang susi sa sinasabi na natin na 10 years ago na yung Millennium Development Goal na education is for all. Kaya ito ALS, alternative learning system and for senior high school is really a key for us to respond in the needs and interests of our clientele despite their economic status, despite the age that they have. Yan talaga, magiging susi yan. At sa palagi ko, maraming matatapos na mga estudyante sa offering na ito. Opo, ma'am. At saka talagang napakaganda po ng programa kasi sa haba ng panahon na elementarya lamang at junior high school ang kinikater ng ALS. Ngayon, nabuksan ang pintuan para sa senior high school na kung saan ay mas dumami ang mga makikinabang dito. So nakikita po natin ngayon na talagang ang programa pong ito ay susi nga po upang lalong gumanda po ang buhay ng ating mga kababayan. Napakaganda, Ma'am Yoli, di po ba? Kaya nga, nung in-offer kasi sa akin yan, Ma'am Tina, there are only 86 with our reorientation awareness program, yung sarap. Hindi si Sir Rap, hindi si Sir Poson. Yung sarap yung sinasabi, yung reorientation in regards to the program, what are the things that they need to comply with? Nakasimple lang, tapusin lang nila ang junior high school. Pag junior high school completers sila, then they can enroll doon sa senior high school. Actually, tumatanggap pa rin kami ng mga enrollees. Kasi mas maganda, nung bago ako dito, there are only 86. But ngayon, imagine nyo, with the ads, may 140 na estudyante. Wow, ang ganda. Gagamitin natin ang platform na to para ipagsigawan sa buong mundo, sa buong Tarlac. Na sa buong rehiyon na merong alternative learning system for senior high school. Siguro hindi lang 140 ang papasok dyan eh. Pag nakita nila kung ano yung kagandahan ng programang ito, by next school year or by January siguro marami na ang papasok. Lalo na kung mayroong pang kaakibat na extension courses na approved by TESDA, madali lang naman ang mga yun eh. As long na mayroong kang teachers na magtuturo and then they are willing to volunteer themselves,
in regards with the program? I don't think so. With all the capacity, with all the capabilities of the teachers of Tarlac National High School, ang daming skilled. Pwede Opo. naman nila sigurong i-share yun. Yes, Alam nyo ma'am. naman, pag education is not only a profession, but it is a vocation. We need to consider that education is a vocation in order for us to reach out our learners the best way we can so that we can make a big difference in their lives. We can make things possible. All the impossible will be possible. Opo. Ay, ma'am, napakaganda po ng sinabi ninyo. Ano po, at kayo po talaga ang pilot dito sa buong Tarlac at 10 lamang po sa buong region. Ano, ma'am? So, napakagandang balita. Ano, bilang po kayo ang school head ng pilot school para dito sa ALS Senior High School, ano naman po ang may papayo nyo sa mga kapareho po ninyong school head dito sa Tarlac Province? Yan. Ang may papayo ko is maging bukas palad sila at dapat may yung taus-puso yung kanilang paglilingkod para maibigay natin ang kalidad na edukasyon, yung para sa bata, sulong edukalidad para sa bata, para sa bayan. Kasi sabi ko nga sa inyo, yung sincerity, integrity, dignity towards commitment that we will that lead us through excellence, yun lang naman eh. Kaya nga sabi ko, yung sinseridad mo para yakapin, for you to embrace and explore what is really behind this program. Kahit wala nang, sabi ko nga sa inyo, ang ano dyan talaga is the character that you have to offer the programs para sa mga bata. Opo. Palagi yan, para sinseridad, integridad, dignidad, at natural, yung mga sis, for the implementation of the program, dapat you have the courage, compassion, you have the communication skills, whatever your body language, whatever the instinct na mayroon ka, dapat the confidence will exude in every character of every individual for us to have that commitment. Pag may commitment ka, yung competencies, madali siyang ma-develop. Ayan. Behind this all commitment, the competencies, nandun yung excellence. Sabi ko nga, the key word for excellence is commitment. Kaya nga po, ma'am. Pag sa lahat ng bagay, nothing is impossible. Ayan. Sabi ko sa inyo, walang matatawaran na oras, walang matatawaran na panahon kapag ikaw ay nagsiservisyo ng buong katapatan at buong puso. Ayan. Kaya Mami, sabi ko, ang palaging dapat na nasa puso mo is for the common good and welfare of the learners. Yes. No matter what should be the obstacles, whatever the journey that you are facing, you should be there not to please anyone else, but to give your best shot for the welfare and for the common good. Okay po. Ma'am Yoli, galing po sa inyo yan. Kaya sobrang saludo po kami sa isang, sabi ko nga po, tatak, Yoli po, yung excellence. So maraming salamat po. Gusto ko pa pong palawigin ng ating usapan, Ma'am Yoli. Kaya lang po, gawin na po tayo sa oras. Siguro sa susunod, ibang topic naman. Muli po ako nagpapasalamat sa kabuuan and in behalf po ng mga school heads. Marami po kami natutunan sa inyo. Bago na naman po ito sa atin na programa, pero napakaganda at yayakapin po natin lahat ito. Muli po, maraming salamat po, Ma'am Yoli, at sa atin pong mga school heads. Yan. Paalam na po sa Thank you, lahat. Ma'am Hanggang Dina. sa muli po. You're welcome po. To all the volunteers and teachers ng ALS, senior high school natin. Pwede po ba? Yes, Ang ma'am. ating in charge is Dr. Evelyn Gamit, and then Dr. Marlon Gamit, former senior high school teachers of Tarlac National High School. Tapos Yes, nag-abroad ma'am. sila, then bumalik sila dito. Then we have Kimberly Corpus, Dennis Sevilla, Kimberly Payawal, Ruth Kunanan Agre, and then si Maverick Scott Boses, Jomar Lagunero, and our support staff is Kaysilyn Roman, and of course, my kumare, Dr. Helen Bose, Ayan, and Ma'am our Helen. spearheaded by the brainchild of this program, of course, ang ating superintendent, Dr. Ronaldo A. Poson, our assistant superintendent, Dr. Arman Capili, and Dr. Maria Celina Vega,
Dr. Paul Dipano, then Dr. Noel Linsao, our education program supervisors, and our district supervisors, and all the school heads from both elementary and secondary, the teachers of Tarlac National High School, and the teachers of the entire SDO Tarlac province, and especially the department heads. Never forget the assistant principal of the senior high school and the principal two of the senior high school, Mr. Madriaga, and the rest. Madam Tina, thank you very much. Thank you so much, Ma'am Aral Yoli. TarlakHenyo, maraming salamat. Saludo po kami sa inyo. Umaga, tanghali, but in scouting we always give, we always say good morning, because good morning gives us sunshine. And to all of you, maganda po kayo sa hapong ito. And Madam Tina, thank you for inviting me here. Thank you so much po. Mr. Roger. Pati kay Sir Roger, yes po. Thank you so much po. Okay. Thank you po. Yan, maraming salamat po sa lahat. Hanggang sa muli po. Good afternoon. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828. Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin.